Ay, wow! Ang bilis. Very good. Good evening. Okay, kabit ko lang 'to. Okay. Good evening sa first honor natin. Share na natin live video, please. Tsaka perfect time dahil since may first honor na tayo kaagad, perfect timing to send your questions right away. Okay. Teka dapat maganda na yung ano, ha. Parang last time yung photo ko nung ano, iba yung itsura. Okay, where is that? Yan, okay. Share lang. Ayun, okay. Tama na yung photo. Hi, Ira. Good evening. Nice to see you. O baka may katanungan tayo for tonight. I-share na natin yung live video. By the way, nakalagay sa pin post yung ating yung ating instructions kung paano tayo magpa-participate. Ayun, may umaano. Kung paano tayo magpa-participate. Yan. So, let me just share this. Naku, ayan na, nagdagsaan na mga questions natin. Okay. Ang bilis. Ang bilis, nagdaratingan ng mga questions. Very good, very good. Okay, sige. Share ko lang ng bigyan nyo lang ako ng konting moments. Sandali. Yan. Okay. Ay, aba! The Princess of Mega World, syempre nakapag-courtesy call na naman. Good evening to the Princess of Mega World. Rain, good evening sa'yo. Alam mo, minsan, mga regular na suki na natin na kapag nagpo-post na ng nagpo-post na ako ng mga nire-repost ko na yung mga screenshot, yung mga after session natin. Mga nagme-message sa akin, Rain, sinasabi, alam ko nang si Rain yung nagtanong. Kilalang-kilala na yung mga questions mo. Pero syempre hindi ko sasabihin pa rin kung sino yung pero kapag suki ka na sa Tarot Tuesdays, medyo magkaka-clue ka na talaga. Okay. Jamaica, good evening. Hello, Jamaica. Nice to see you. Maraming salamat for joining. Aba, my fellow Reiki master is here. Glads, thank you for joining. Maraming salamat. Alma, good evening din. Ay, namaskaram, Alma. Naku, thank you naman. Oo nga, kitang-kita. O yan, medyo siopaw tayo today. Asado, special asado. Wow, Gail, nice to see you again. Maraming salamat for joining. Good evening din, Mel. Good evening. Maraming salamat for joining. By the way, bago tayo mag-umpisa for tonight's session, nako, sana napanood niyo yung ating weekly tarot reading for this week. Napakaganda ng energies natin this week. Magandang-maganda. Pero also, nako, kung napanood niyo na yung tarot reading for Monday's energy, nako, nung nanood ako ng news nung gabi, nagulat ako na medyo ang nabasa kong energy is also pertaining, nag-manifest siya into an accident dun sa in Quezon. So, kung maalala niyo ang binigay ko na warning is that maagang-maaga pa lang may bubulaga sa ating mga news and sobrang init. Yan yung lagi ko sinasabi. And the card itself, puro apoy. And lo and behold, pagdating nung gabi, nung nanonood na ako ng balita nung gabi, may barko na nag-apoy, sumabog, and may mga, it's so sad, na merong may mga victims na hindi nakasurvive. And then it happened early morning. So, naku po. So, sa hindi pa nakakapanood ng weekly tarot reading, napakahalaga talaga na we get to prepare sa mga upcoming days natin and weeks. Kasi most especially kapag may mga ganyang warning, it allows us to reassess and makapaghanda. Syempre yung as much as we can, it gives us another layer ng discernment process para sa atin. So, maraming tulong kapag nakakapag-prepare tayo in advance. So kung hindi niyo pa napapanood yung weekly tarot reading natin, panoorin niyo after this session. So,
Uriel, ay parang ang ganda ng ano, you remind me of ano, an archangel's name ha, napakaganyan. Good evening, good evening. Sir, ask ko po kung makakaalis po ba ay okay. Alma, anong tawag dito? By the way, sa lahat po ng mga gustong mag-participate ngayon, let us refrain from posting yung ating mga personal questions o yung mga gusto nating maipabasa here in our comment section kasi ang para po confidential yung ating mga questions kasi alam ko minsan may mga katanungan tayo that can be very sensitive. Baka magkataon meron tayong mga kakilala na also manonood dito sa ating session for tonight, and I don't want na mahiya tayo or majahe tayo dahil napaka-sensitive ng mga itatanong natin. So, kung gusto din niyo mag-participate and para makapagtanong tayo, ang gagawin lang po natin is we will share the live video and then paki-screenshot po natin dahil importante talagang may resibo tayo sa ganyan. And then, make sure na yung ano, yung screenshot po, ipapadala po natin sa Facebook page natin, sa inbox ng Facebook page natin. Okay? And then may pila lang din po tayo doon. First come, first serve po tayo. And may mga pumasok na kagad na mga question. So, magsisimula na tayo. Gusto ko lang mag-hello sa isa pang fellow Reiki master ko all the way from Sweden. Hey, hey, hey. Alam mo yan. Thank you so much for joining again, Cha. And then, beautiful oh, di ba? Nagkachismisan na tayo dyan sa comment section. Equally beautiful. Ay, Diyos ko. Oh, kayo na mga beautiful. Dahil totoo naman. So, dahil ang dami nang pumasok agad na tanong and I'm sure last week, sabi ko nga, last week gusto ko sanang masagot lahat ng mga katanungan na yan, pero ayun na, ang dami na nga. Okay, so ang dami na pumapasok. Simulan na natin yung ating session for tonight para marami ako masagot na mga katanungan ninyo. Now, hindi po ako, ay, hello, Ari. Ay, wow, parang Ariana naman ng ano, ang pangalan natin. Hello, o baka naman si Ariana talaga yan. Oh my gosh, fan pa naman ako ni Ariana. Hello, good evening sa'yo, Ari. Okay. Ay, Claude. Ay, naku, Claudine. Hello. Thank you so much for joining us. Maraming salamat. So, simulan na natin yung session natin dahil ang dami nang pumapasok ng mga questions. Gusto ko nang masagot lahat ng mga katanungan ninyo. So, gawin na natin to. Okay? Now, I'm not starting any of my sessions without saying a prayer. So, ako po ay fully practicing Hindu. Ayan, kita naman, medyo special asado tayo for tonight. So, nakapagdasal na ako kasi kanina before nag-start yung ating session, nakapagdasal-dasal na kami. So, yan ang isang marka na kapag nakapagdasal ka, we do that. So, I will be saying or chanting my prayers in Hindu, pero syempre kahit ano po ang ating mga religion na ating sinusundan, sabayan niyo po ako in prayer. Let us pray for guidance, wisdom, and protection. Ako lalong-lalo na sa mga gustong magtanong, may mga katanungan for tonight, samahan niyo po ako, magdasal po tayo para marami tayong ma-receive ng mga wisdom na magiging blessing para sa atin mamaya. Okay? Samahan niyo ako. Om. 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 Gurur Brahma, Gurur Vishnu, Gurur Devo Maheshvara, Gurur Sakshat Param Brahma, Tasmai Shri Gurave Namaha. Gurur Brahma, Gurur Vishnu, Gurur Devo Maheshvara, Gurur Sakshat Param Brahma, Tasmai Shri Gurave Namaha. Gurur Brahma, Gurur Vishnu, Gurur Devo Maheshvara, Gurur Sakshat Param Brahma,
Tasmai Shri Gurave Namaha. Om Aim Rim Shrim Namaha. Om Shanti Shanti Shanti. Om Shri Matre Namaha. Thank you. Wow, maraming salamat for joining me in prayer. Good evening po sa inyong lahat. Ako po si Marky Mendoza. I'm a Reiki master and teacher, also an intuitive tarot reader and teacher. And welcome po sa session natin. This is your official Tuesday night habit and this is Tarot Tuesdays. Ngayon, every Tarot Tuesdays natin, nagbibigay tayo ng tulong sa maraming nangangailangan ng mga katanungan at may kasagutan. Syempre, laging nakahanda ang Reiki with Marky sa mga ganyan. Syempre, anything that concerns yung mga career natin, napaka-importante. Yung career, yung ating, syempre yung love life, importante rin yan. Dahil importanteng masaya ang ating mga puso. And syempre, ang pinaka-importante, yung health natin. So, huwag kayong mag-aatubili, magtanong ng mga health questions, ha. So, kung sa mga magpa-participate sa atin ngayon, ready tayong sagutin ng mga yan. Madali lang po mag-participate. Libre lang magtanong. I-share lang po natin yung live video natin sa ating social media. Pwede po sa ating mga stories. Pwede din po sa mga newsfeed natin. And paki-screenshot. Importante lagi tayong may resibo dyan para klarong-klaro. And paki-send po yung mga screenshot natin along with our questions sa ating Facebook page. It's Everyday Reiki with Marky. Nakalagay po sa pin post yung ating, sa comment section, yung ating pinaka-instructions natin. Basahin lang po natin. Sa mga bagong dating, welcome po sa atin. So, sa mga magtatanong naman, kung ang question nyo anong naman magiging basis ng mga mababasa ko? Ang mga mababasa ko ay tungkol sa inyong mga energies. So, kung sino magtatanong, hahanapin ko ang kasagutan sa energy ng nagtatanong. And ano naman ang elements involved in our energy? There are 4 elements involved in our energies and lahat to current na thoughts, so yung current na iniisip natin o how we process our thoughts and the emotions that come with it. And ano ba yung mga pinagpipilian nating mga possible na mga decisions? And in the end, ano ba yung ating mga actions? So either we verbalize something, we say something, or we do something. Now once gumalaw na tayo, we start taking actions, automatically it will be subjected to the universal law of cause and effect. For Christian and the Catholic faith, ang tawag po natin dyan ay the Golden Rule. Para po sa aming mga Hindus, ang tawag dyan ay Law of Karma. And science calls it Newton's third law of motion. Sabi ko nga po, anong tinanim siya ring aanihin. So, sa mga magtatanong, ang mga makikita natin syempre dyan, ang mga anggulo kung magiging pabor ba o may mga konting warning tayo. So, kung ang mga matatanong natin, ang lumabas ng cards natin maganda, pwede pa nating pagandahin yan. Hindi pa po yan final, lalo na't hindi pa po siya nangyayari. Hindi pa yan final. Kung gusto nating mas mapaganda yung ating manifestation, mas mapabilis yung ating mga manifestation, edi gagandahan lang natin yung energies natin. I-improve lang natin yung thoughts, the emotions, the decisions, and actions, mas mapapabilis ang blessing natin. Kapag may warning, huwag kayong mag-alala and huwag din po kayong matatakot kapag may mga nakikita tayong mga possible warnings, lalo na hindi pa siya nangyayari dahil may chance pa tayong hindi makakuha ng mga ganyan o hindi mag-manifest yung mga ganyang warnings. Ang kailangan lang babaguhin natin totally yung energy natin. Pero minsan yung mga katanungan natin, halimbawa, imbes na ikaw magtatanong, ikaw yung magsasubmit ng mga requirements natin, imbes na ang katanungan galing sa iyo, ang tanong ay galing sa iyo, pero yung mismong gusto nating question, ang kasagutan will solely be found on another person's energy. And kung hindi nila alam na titignan ko ang energy nila, ang kasagutan sa kanilang energy, it will be a case of overstepping or invasion of privacy. So imagine mo, kapag sisilipin ko ang buhay ng may buhay na wala tayong permiso, may karma yon. And yung karma hindi mapupunta sa nagtanong, sa doer of the action. So, sorry na. Okay, hindi pwede yung ganung tanong. Pero may paraan naman kung ano ba ang mga ganyang klaseng questions, mga relationship questions. So, romantic relationship o kaya mga pang friends and family na mga relationships natin or any question that would involve 2 or more people, may paraan para walang karma on my end. Ang gagawin natin, hahatiin natin ang mga energies equally. Isasama natin ang energy mo and the other people involved dun sa question para walang karma. Pero may disclaimer lang ako, every time na hinahati-hati natin ang mga energies natin, malaking tendency na yung accuracy rate ay mahahati din. Dahil hindi natin makokontrol ang energy ng iba,
ang makokontrol lang natin ay ang energy natin. So therefore, ang lagi kong sasabihin, ang pinakamataas na accuracy na makikita natin o mababasa ko during the pagbabasa ng mga questions niyo at mga lalabas na cards ay mga patungkol lamang sa inyo. Kung sino magtatanong, sa energy ko ninyo hahanapin ang sagot. So, eto naman sorry, I know may mga nag-message sa akin sabi, "Sir, yung ano, yung ating ano, Fisher Tarot deck hindi masyadong parang nakadalawang ano pa lang tayo, nakadalawang episode pa lang tayo. Sorry na. Dalawang Sunday ko nang hinahanap yung aking ano, yung Book of Shadows Tarot deck, hindi ko talaga makita. Sorry na. Naitabi ng masinop, masyadong masinop ang pagkakatabi sa kanya. But we will still be using itong Golden Tarot, itong gagamitin natin. This is by Cat Black. May dalawang klase ng cards na pwedeng makuha, major cards, minor cards. Kapag sa mga katanungan nyo, ang pinaka-goal natin, syempre maraming major cards. Kasi the more major cards, the more chances of winning, literally. Kasi pag puro major cards na nakukuha natin, nako, klarong-klaro yan. Blessing, o pwede ring warning. Pag mga minor cards yung nakukuha natin, dun, makikita mo kung ano pang effort yung ibibigay natin. O para yung mga prutas, kailangan pahinugin muna. Para when it's ripe for the picking, mas matamis ang pagtikim sa mga prutas natin. Okay? So, first come, first serve po ang ating rule sa mga magsasend ng questions, and as much as I can, I will try my very best para masagot natin yung mga katanungan natin. And since madami pumapasok na tanong, alam ko marami sa inyo, multiple yung questions, we will answer one question at a time. Pag may time pa tayo, babalikan ko yan for a follow-through. Now also, hindi lang tayo sasagot ng mga katanungan for tonight dahil isa sa inyo may chance din manalo ng isang napakagandang regalo sa isang one lucky viewer for tonight. We are going to be giving away 1,000 pesos worth of Crystal Abundance Bracelet courtesy of celestialblue.ph. So kung gusto niyo namang manalo ng prize natin, may ibang instruction naman tayo dyan. So kung gusto niyo manalo ng prize ng 1,000 pesos worth, ayan no, ito yung example niyan. Lahat ng mga crystal bracelets ko actually galing kay Celestial Blue. So kung gusto niyo manalo mamaya at the end of our session, pumunta lang kayo sa Facebook or sa Instagram ni celestialblue.ph. Mag-share lang kayo ng kahit anong post either sa stories ninyo or pwede din sa feeds. And then paki-screenshot and then paki-send sa Facebook page natin mamaya. Tapos isang lucky winner ang ating mananalo. And sa mga hindi naman po masyadong papalarin manalo sa raffle natin mamaya, huwag kayong mag-alala kasi at the end of the month, namimigay naman kami ng mas malaking papremyo para sa lahat. We are giving away 10 winners for emotional healing class. And this is gonna happen ng first Sunday of the month. Kaya naman, this is really where we get to experience a lot of blessings. So, i-share nyo na itong video na to sa mga mahal natin sa buhay para naman maraming blessings ang ating ma-receive for tonight. Okay? So, ang dami kong chismis. Simulan na natin yung katanungan, pero ang dami na rin chismisan sa comment section. I wanna say hi muna. Teka lang. Seryoso po ba si Russell John Ray? Ay, oh. Ay, Ariana, ginulat mo naman ako sa question. Wag po nating i-reveal si ano, wag po nating i-reveal kung sino po yung ano ha. Naku, mukhang may manliligaw sa iyo ha. Pero ni-reveal mo naman yung buong pangalan niya. Okay? So kalma lang. Pero mukhang dahil invested na kaming lahat ng naka-witness niyang ano mo ha, ng ng manliligaw reveal mo ha. Ano ba naman yung padalan mo rin ako ng picture para tingnan ko muna kung ano, tingnan muna natin para ano, maganda pakita mo sa akin para ano, na makita natin kung gaano ka pogi yan, 'di ba? So joke lang 'to naman. Pero kung papatulan mo, okay din. Grabe siya. Pinatawa mo ako na maigi, Ari, grabe ka. Pero dahil favorite na kita, hindi ano, allow me na parang ano, na all throughout nitong ano, itong session natin ngayon, i-dedicate ko 'tong session na 'to para sa iyo. Naway, alam mo sama-sama tayo dahil mukha namang hindi mo naman siya itatanong kung seryoso siya o hindi, kung wala tayong magandang nararamdaman, 'no? So, mukhang medyo napupusuan mo na rin ng kaunti. Gusto lang nating siguraduhin na magandang hangarin, 'no? Nag-message po, sige, nag-message ka na, sige. Oh my God, thank you. Oh, sige, ide-dedicate natin 'to sa'yo and sana siyempre ang prayer namin sa'yo, siyempre naku, lalo na sa masasarap na mga news yung ganyan, yung pag-iibigan, 'no? So, galingan lang natin and ano, magdasal ng maigi para mas maraming blessings pa ang mag-manifest para sa inyong dalawa. Siyempre para ang dasal namin para sa inyong dalawa. At dahil diyan, eto na, simulan na natin. Ang dami na pumapasok na questions. Okay, gagalingan na natin. So again, sa gusto mag-participate sa atin, welcome po for tonight. Kung gusto niyo magtanong, nandiyan po sa ating pin post sa comment section yung ating mga instructions kung paano magtanong.
Okay, so here we go. Ay, ang daming pumasok kaagad, but here we go. Okay. Alam mo in fairness, alam mo in fairness, yung mga magugulat kayo, alam mo ang taas na expectations ko sa mga ano, sa mga suki natin. I'm sorry din sa mga suki natin, may mas mga nauna sa inyo, magugulat ka in fairness. So, extra challenge 'to para sa mga suki natin na parang mas fastest finger tayo next week, sige sandali. So, ayan, pero okay, let me see. So, tingnan natin yung ano. Ayan, okay. So, eto na yung ating first ay, naku, uumpisahan natin yung ating ano, yung ating first session, yung first participant for tonight. Parang ano, may essay writing contest agad, mahaba-haba. Okay, so andali. By the way, if it's your turn para masagot yung inyong mga katanungan, nagre-reply po ako sa inyong mga questions, okay? So eto po, regarding po ng career and love life. Currently, I am unemployed for almost 1 month na. Nag-resign po ako to rest. Nag-a-apply po ako ulit and I am receiving initial interviews po. Will I be hired by a new employer po this month? Regarding love life. Ay sige, isa-isa lang po muna tayo ang tanong natin. And since ang una nating question is for career, unahin po natin yung question niyo for career and then yung essay writing natin for ano. I hired. Oh, oh my God, ngayon lang hired na po ako. As in like right now, kinukuwento ko pa lang yung possible ko, yung last part po ang tanong ko, ha? Okay, sige. Teka lang. Okay. Okay. Okay, wait lang. So love life na lang ang gusto mo. Sige. So love life na lang ang ano, ha, kasi na-hire ka na pala. In fairness, okay, yung last part yung tanong. Okay, sige. Okay. So, nag-uusap na kami. Nag-uusap na kami sa chat. Okay, sige. Maganda yan. O sige, sa love life na lang. O sige. O ito naman yung essay writing entry ng love life. O sige, ulitin natin. Okay, sandali. Ito na ang ating ano, ang official entry para naman sa love life ng ating first participant. Regarding my love life po, I have an Indian boyfriend. Wow. And we recently celebrated our 6th monthsary. Aba, ikaw na! Very good, 6 months. He is 6 years older than me and he recently opened his grocery shop. What does this... Ay, teka lang. Anong tawag dito? Alam mo grabe, bakit love life yung tanong mo batas ba't ano sa love life na tanong mo gusto mo pala magtanong on his behalf? Ay hindi puwede yun dahil ang ending na akala ko ang tatanong ko para sa relationship ninyo, para sa business niya yung tanong mo, medyo hindi yun puwede kasi wala nga tayong permission niya. So imagine, magtatanong tayo, hahanapin ko yung kasagutan sa energy niya, so medyo hindi yun puwede. So anong tawag dito, as much as I want, siyempre ayoko na makakuha pa ng bagong karma. Ang dami ko na pong mga ano, ang dami ko ng karma pina-process. Okey lang. Sige, sorry, okey lang 'yan. Pero ano na lang, dahil may ano na, dahil meron na siyang ano, meron ka ng clarity kung anong tanong lang yung puwede, ano na lang yung magiging tanong mo, anong tawag dito, since hindi tayo puwedeng magtanong ng on behalf of somebody else, okay? Kahit na alam ko naman magandang hangarin, magandang intention kasi I feel like you really mean well dahil meron siyang bagong business. Pero ang pwede lang natin itanong kung sino magtatanong sa energy lang niya, no? So that means anything that pertains to your own energy, sa buhay mo, sa love life mo, sa career mo, etc. Sa'yo lang. Okay? So, at ganito, i-formulate mo muna na maiga ang iyong katanungan and again, make sure na this is yung question na itatanong natin ay patungkol lang sa'yo, not for anybody else, okay? Or if you want to know about your relationship, pwede naman, okay? Relationship ninyo. Pero anything na solely about your partner's life, your partner's business, your partner's career, medyo hindi po natin pwede yun. So, formulate mo muna natin yung tanong natin, balikan kita mamaya. Ay, ayun na. Okay, so regarding sa relationship. Okay, anong meron sa relationship? Anong gagawin ko natin anong question sa relationship? Balikan okay, para marami tayong time, formulate your question muna. Let me know kung anong gusto mo malaman sa relationship and kapag naayos na yung question, balikan kita agad, para ang dami kasing pumapasok, gusto ko isa-isahin 'tong mga tanong na 'to and masagot 'yan lahat. So, bigyan kita ng time after nito. Okay, so sandali. Okay, yung next natin, dahil umusog na umusog, hold on. Ayan, okay. Aba, akala ko naman, ayan.
Aba, in fairness, okay, so nanalo na naman ang ating suki sa ating ano na ang second ano natin, ang second participant natin. "Hi master, namaskaram din sa'yo." Ay palaka, na usod tuloy ng ano, okay. So, I want to ask the energy po on how will we, the division end the month of May in terms of sales. Okay, sige tingnan natin ang energy naku, anong tawag dito, dahil diyan naging first question natin ay tungkol sa career. Tingnan natin ang ano, tingnan natin ang energy ng team ninyo, kung ano magiging result ng team ninyo. And sabi ko nga, ang magiging pinakaklarong-klaro na mga magiging affirmation at napakaganda ng pag-e-end ng ating buwan na 'to, maraming major cards siyempre. Pero alam mo sa mga business related or career related generally or yung mga job related na mga questions natin, hindi porke hindi major card ang lumalabas, hindi na siya maganda. Kasi imagine meron din kasing cards sa minor cards that are specifically related to abundance and prosperity. So, isa rin 'yon sa magandang indicator na makikita natin. So, tingnan muna natin. So, by the way, kaya tatlong cards lagi ang tinitignan ko, ang kinukuha ko rather is because yung ating first card, it refers to ano yung past energy natin. Yung pangalawang card, ano naman ang current energy natin ngayon, and yung last card kung saan siya papunta. Now we have one major card out of three. So far, I would want to say na may possibility na it will end good. Pero sabi ko nga, may time pa naman, it gives you a lot of opportunities pa para mas ma-improve yung energy ng buong team. So first of all, ito naman yung past energies natin. We have a minor card and this is really a very good reflection. Okay? So we have the four ay palaka. Sobrang sobrang excited ako pero nahulog naman tuloy yung baraha at medyo malayo, Hindi hindi siya sa malapit na hulog, sandali. So, ano ba 'yan, nakakahiya. Pero tara, wait lang. Okay. Okay, I'm back. Okay. Ang comedy nung, sorry na, yung session, sorry na, ganyan talaga kapag mga live. Okay, eto na. We have a minor card and this is a Four of Swords. Now, eto yung itsura niya. Naku, naku, tingnan mo naman. So, alam na alam mo yung pakiramdam, okay? So, every time we get swords sa ating cards, this is really may dalawang meaning siya. This can be a form of wisdom, it can be a form of a weapon, okay? Now, this is really resonating a lot of pressure. Imagine mo yung parang hindi medyo restless ka na o kahit na yung itutulog mo na lang, kahit na yung supposedly, yung pag-uwi mo sa bahay puwede ka ng mag-relax o puwede ka ng magpahinga. Pero imagine mo yung itsura na magpapahinga ka pero parang may nakaabang sa atin na mga swords. So this really resonates a lot of pressure in the past, 'no? Ito yung mga energies na nararamdaman ng buong division natin na we feel a lot of pressure. And sabi ko nga, imagine na ano mina-manifest natin, blessings. Ang mina-manifest natin, abundance and prosperity. Pero yung nararamdaman natin na emotions, puro pressure. So sabi ko nga, nako, mayroon magandang reflection sa atin. We cannot expect syempre na yung mga ibibigay natin na yung makukuha rather na outcome natin will be flawlessly all very positive if yung mga tinatanim natin na energies are not also positive. Sabi ko nga, kung anong tinanim siya nga aanihin. Now, this is naman so this is something that's in the past, okay? But remember, magsisimula na naman ang bagong month natin dahil patapos na yung ating month of May. That means kung ano ang energy ninyo ngayon, yan ang magiging reflection nito next month. So, ngayon pa lang sinasabi ko na sa inyo, if you wouldn't want na yung magiging jumpstart ng energies natin o yung maitatanim natin na energies, hindi maganda, we should be really mindful. We should invest on only the good things. Okay? Now, yung ating current energy, ito naman yung major card natin. But I know, naku po, this is a very good major card, but at the same time, since it's a major card, syempre maganda siya, but at the same time, this is a different flavor ng major card because this is the justice card. And every time nakukuha tong justice card, this is really about decision making. And the thing is, kapag yung card na yan lumalabas niyan, klaro na ba yung mga magiging desisyon natin? Alam na ba natin kung ano yung mga steps na gagawin natin or ano ang pipiliin natin na magiging resolution? Hindi pa.
So that means, I know for the meantime, there are a lot of possible conflict ng mga confusion when it comes to, okay, paano isasalba? Anong gagawin nito? Kaya pa ba yan? So in short, I am also seeing a lot of miscommunication in this card. And that also means one of the things that you should all look at is how well are you communicating recently? How is the communication, and when it comes to, syempre, you should always have each other's back because you're working in teams. Pero kung ang pinaka missing link for a very good flow ng abundance ay prosperity, ay communication, and then we have to look into that. The very best thing that sabi ko nga may, no matter how this will unfold for the month of May, you always have to see everything that happened in the past as a very good source of inspiration. Not just a way para to add more pressure or para maging way to para mas maging source ng demotivation from you and your peers in the future. Every time na may mga gantong experiences tayo, dapat hinuhugot natin lahat ng mga lessons dun eh. Ano yung mga possible things na pwede nating ma-improve from what we learned from this month? Dapat yun ang inuumpisahan natin. And in such way, kapag nabigyan natin ng magandang jumpstart yung natin, by learning, ibig sabihin, binibigyan mo rin yung sarili nyo ng accountability to become better. And that's really important. I'm really seeing there are a lot of miscommunications that happened, lalo currently. So this is really something na if you would want to improve in the future, then focus on it even more in the future. But you know what, in the end, I see it's still going to be a blessing. So may hit ba yung quota natin na with that one major card na inaano natin? There's just a possibility na kung ito yung target natin, it's still a little bit. So that means if the question is may hit yung kailangan, I may not confidently say so. So but again, konti lang. So and why I say so na maganda pa rin dahil this is the outcome card, or this is what's gonna happen at the end of the month. Ace of Coins. So sabi ko ngayon, sinasabi ko, kahit na hindi man siya major card, pero it literally pertains to the abundance and prosperity. So may mga blessing naman. In fact, malalaki yung blessings. But if the question is, are we going to hit it straight? Are we going to complete everything? I may not 100% confidently say so. Pero may chance pa. May chance pa dahil may ilang araw pa naman tayo today. Ano pala mga ngayon? 24. 24 tama ba? Yeah. May ilang araw pa tayo para dagdagan yung energy nito. But remember, for me, if you're gonna ask me, there will be, parang imagine mo anong tawag dito, if we are looking at talagang 100% ma-meet ang lahat natin, that means you're gonna have to double all the effort. And pwede mong gawin yon, pero tandaan, if you're still going to feel just pressured, not passion ang natin, imagine mo, baka bumalik na naman kayo dito in your next month. Okay? So, I would want to remind everybody na ang pressure, hindi pagmamahal yan. Okay? So, pag nagtanim tayo ng pressure, di pressure lang din na makukuha natin in the end. And you wouldn't want that. Na parang, nga, nakuha nyo nga lahat ng mga kailangan ninyo, na secure ang dapat ma-secure, pero in the end, pakiramdam nyo parang tuyot na tuyot naman kayo at the end of the month. And you also remember, yes, you are working for your careers, pero tandaan, we are human beings. We need to feel the love in everything that we do. Pag hindi natin nararamdaman ang pagmamahal sa mga ginagawa natin, dun tayo mas nakakaramdam na bakit ba ito ginagawa? Oo nga, nare-reward ako, pero worth it ba? And in the end, what you don't want to happen is isa-isa kayong magkasakit. Okay? So my strongest suggestion, even if may major card tayo dito, if you really want yung talagang very fulfilled yung ating month, you can double your effort, but keep reminding yourself of the improvement ng ating communication, and do not come from a place of pressure. Kung ayaw natin na in the end, puro pressure lang din ang ma-harvest natin. Okay? But what I'm going to tell you is that charity work will always do wonders. So I strongly suggest, kung gusto mo ang prayer mo is para sa lahat ng mga hawak mo ng mga tao, let them engage in charity work as well. Kumbaga, ikaw nagcha-charity work ka pero ang tanong mo kasi is pangkalahatan ng mga hawak mong tao, 'di ba? So, hindi naman pwedeng ikaw lang lahat magbubuhat ng karma ng ibang tao, 'di ba? So, buhat-buhat mo yung karma mo, pero maganda na if this is a collective energy, you let them be involved. Kung talagang ang gusto natin collectively, marami tayong makuhang blessings, okay? Yun lamang, and thank you for joining Tarot Tuesdays. So, mag-charity work kayong lahat, okay? So,
Good evening, everybody. Ako po si Marky Mendoza. I'm a Reiki master and teacher and also an intuitive tarot reader and teacher. Welcome to Tarot Tuesdays. Nagbibigay tayo ng free reading para sa lahat. And kung may katanungan kayo, anything that concerns your love life, yung career natin, and pinaka-importante, yung health, madali lang sumali, paki-share yung live video natin, take a screenshot, and pakisend po sa ating Facebook page, Everyday Reiki with Marky. Nakalagay sa comment section and nakapin po yung ating instructions then sundan lang natin for your strict compliance. Also, isa sa mga lucky viewers natin will win 1,000 pesos worth ng Crystal Abundance Bracelet courtesy ng Celestial Blue. Kung gusto ninyong manalo and sumali sa ating raffle later on bago matapos yung session natin, pumunta lang kayo sa Facebook or Instagram ni celestialblue.ph. Mag-share lang kayo ng kahit anong post niya sa stories niyo or sa feeds, paki-screenshot and then ipadala sa Facebook page din natin. Isang yan. Ito yung example ng mga But ito sa akin kasi I like yung mga very solid colors eh. If you're someone na hindi mahilig masyadong magsusuot ng bracelet and parang kumbaga gusto mo parang halo-halo na yung mga magagandang energies all in one bracelet, nako-customize naman yan. So, mag-message lang kayo later, okay? So, ayan, love you, full of learnings. Love you din. Okay, mag-buffet na tayo. Okay. Ay, puro pagkain. Okay, sige. Next question naman tayo. Okay? So, eto na yung ating next question. Here we go. Ay, okay, sandali. Ayun, aba. Aba, may nagbabalik na suki. Nakakamiss naman na okay, hello. Okay. So, eto na yung next question niya. Okay, so, teka, sandali. Okay. So, finances for the month of June. Okay. Tingnan natin kung ano ang itsura ng ating finances for the month of June. And sabi ko nga, hindi pa nangyayari ang June natin. Kung ano man ang lalabas sa natin, ay, sabihin ko muna ikaw na. Kung ano man ang magiging cards natin for the month of June, nako, ang sabi ko nga, lahat to ay reflection. Kumbaga, let this be like a form of a self-check. Ano ang lalabas sa mga cards natin will be a reflection ng kung anong energy na binibigay natin ngayon. So in the future, ang mga questions natin, gusto natin makita possibilities in the future, ang mga lalabas na baraha sa atin ngayon will give you an idea. Ano bang klaseng energies nga ang mga pinaprocess ko ngayon? Okay, so tignan natin. So, syempre, for me to confidently say, sabi ko nga na napakamaganda ang pang-flow natin. The more major cards, the better. Or maraming coins, parang katulad nung ganito, di ba? Ayan, oh. As you can see, tinan mo, yung imagery mismo, parang may hawak na isang malaking gold coin. So, yan ay isa sa mga magandang indicator. So, tingnan natin. Let's see. Ay, in fairness, okay. Merong isang major card. And if I may say, anong tawag dito, meron tayong konting warning for the month of June. Okay? So first of all, anong tawag dito? Okay. So this is really, okay. So marami akong medyo nakukuha dito sa ating first card pa lang. So yung first card natin, we have a minor card and since this is, kumbaga, the first card is representing your first energy or rather past energy. Kung anong mga energies na na-invest natin in the past. And we have 6 of Cups. Now, kung yung sword kanina, if the sword is a representation of either wisdom or it can be a form of or wisdom or weapon, ang cups naman can mean 2 things. So, cups can be a form of emotion, but cups can be also a form of celebration. Now, I know at work, alam ko may tinatrabaho tayo at work. Okay? So I feel like you are handling or spearheading this project. Okay? Okay, you are leading something na anong tawag dito that may also entail na this can have a very positive impact na for your finances. Okay? So and I know nagbibigay ka naman ng mga effort. I know you've been doing a lot of effort for you to focus on this kasi this is what the card is about. Yung representation ng mga cups na nakikita mo dito, this is a representation of your effort.
But somehow, tingnan mo yung pinagbibigyan mo noon, tingnan mo yung pinagbibigyan mo yung or pinapagpakitaan or pinapag-reportan mo, "Eto po yung mga ginawa ko, eto na yung mga ganyan, here's an update," yung ganyan. Somehow hindi masyadong, as you can see mo, parang hindi masyadong pinapansin. Nasa iba ang focus, okay? So, right now, here is one good thing. I know there can also be some possible na mga pinagdadaanan natin in our workplace environment. And ang masasabi ko lang is no matter kung ano pa ang pinanghuhugutan ng buong office environment natin o yung environment natin in our career, mag-focus tayo sa sarili natin. Mag-focus tayo dun sa performance natin, mag-focus tayo dun sa mga contribution natin, mag-focus ka basically on your own integrity. And give your very best na parang as much as you can, just focus on what your priorities are and not anything else. Because there's a tendency na kapag medyo nawala yung focus natin, that's actually what the next card is about. This is the major card na nakuha natin, but this is the devil card. No, kalma lang tayo, no? Anong tawag dito sa mga bago lang sa ating sa ating Tarot Tuesdays. And I know the tarot cards usually are depicted in Hollywood or local movies na kapag may mga horror na themed na mga movies natin and may psychic na nanonood na marunong magbasa ng mga tarot cards, lagi lumalabas yung devil card o kaya yung the death card. But I'm telling you, it's not always what it seems. And ang ibig sabihin naman ng devil card is that if there are two sides of the coin, one side lang yung nakafocus tayo. So, hindi natin masyadong nakikita bawat anggulo ng dapat nakita natin because medyo fixated tayo on just one side of things, which is nakikita ko dun sa sabi ko nga, yung sa first warning nung card natin na we have tendencies. We have tendencies kasi nga na merong nangyayari sa office environment natin. May tendencies din kasi na imbes na yung focus natin will be dun sa priorities natin, medyo this card is saying na medyo napapaiba yung focus natin. Ano ba yung nagiging intention talaga natin kung bakit tayo nagtatrabaho or why we do things at work? Kapag medyo nalihis yung ating intention, magre-reflect yan ng maigi. And sabi ko nga kung anong tinanim siyang aanihin. So in short, if we would want very genuine results, very genuine na blessings, or very genuine na mga magagandang blessings sa buhay natin, dapat ang mga tinatanim na energy din natin is equally genuine as well. So, genuine merkado. Na joke lang. Sino galing si genuine? So, Bessie baka nanonood ka, hello, good evening, joke lang yun, okay? So, anong tawag dito? So, every time na magtatrabaho tayo or every time that we're gonna give our best, make sure that you're doing it just because this is going to be a reflection of who you are. Kasi trabaho mo yan. And this is also gonna be part of what your integrity is about. And if you don't want to be taken differently, or if you wouldn't want to be someone na magiging center ng mga pag-usap-usapan in the workplace environment, of course, our integrity would always speak volumes. Now, in the end kasi, if you're asking kung how this will pan out, I'm telling you, kapag nalihis din kasi yung focus natin, this is what's gonna happen. So this is the possible warning. We have 7 of Wands. And every time may wands na nagre-reflect sa mga minor cards natin, this is always a resonating energy ng hard work and effort, puro effort. But I feel like, tinan mo yung itsura niya dito. Anong tawag dito? Medyo mo barefoot, tapos medyo yung expression nung imagery, yung expression ng imagery, it may not 100% resonate na medyo madali ang mga mangyayari. And because it's gonna be easier sana for you to work better if naka-focus lang tayo on giving our best. Because the intention, what we process as an energy inside is because it's part of your integrity to go above and beyond the expectations ng kung anong kailangan mong yung kailangan nating i-manifest, yung mga kailangan nating mga deliverables. Pero kapag nalilihis yung the more challenging it may feel for you emotionally. Kasi naiiba nga yung intention natin. Now, I know these are things that are easier said than done, but remember, ganito na lang ang gusto kong isipin mo at the end of the day. Ano ba ang gusto mong makilala sa iyo when it comes to your career? Do you want to be known as someone na well, depends sa iyo. Pero sabi ko nga,
I've had this post last week, and sabi ko, we accept the love we think we deserve. And this is really something that that I got from one of my favorite na movies and books. Si Steven Chbosky. He has this movie and book, yung Perks of Being a Wallflower. And it may be 100% referring to or directly referring to love, but it's in general what kind of love we want to accept is what we feel we always deserve. So, halimbawa, yung love and yung passion natin for work, 'di ba? So, tatanggapin natin yung feeling natin deserve natin. Pero syempre, we have to know and set the right standards for that. Okay? So no matter what no matter what the previous perceptions may be, no matter what the previous intentions are, if you always want to come from a very good place, and if it's coming from a very good place of integrity, you can always make sure na yun yung focus mo, and it shall speak volumes. If you're gonna ask me, kamusta yung magiging ng finances natin, it's going to it's something that you anticipate as well. Is it something na too extravagant or hindi? It's just what you're expecting. Kung ano yung expect mo, yun yung makukuha natin. But at the same time, more often than not, hindi lang naman tayo nagtatrabaho because of the abundance or prosperity, di ba? May fulfillment din tayong hinihintay. If you're gonna ask me if in the end, ang magiging question nito, are you gonna be fulfilled at the end of the month? This is a very good warning. So realign your focus, realign your whys, why you keep doing things at work. And then once this is already answered, and if you feel like there's a good opportunity for you to improve it, then improve it. And then mas gaganda to. May marami-maraming pa tayong opportunities to turn things around dahil hindi pa naman siya nangyayari, and you can always have a very good clean slate every time you wake up. So every morning is a very fresh start. It's always a clean slate. When you offer everything that you do let it come from the heart, let it come from a very good place of so much love, hard work, and effort, and yun lang din ang lalabas. Okay? So thank you for joining Tarot Tuesdays. So, good evening, everybody. My name is Marky Mendoza. I'm a Reiki master and teacher, also an intuitive tarot reader and teacher. This is your official Tuesday night habit. Welcome to Tarot Tuesdays. Bago natin ituloy yung ating session for tonight, kung hindi nyo pa po napapanood yung weekly tarot reading after this session, panoorin po natin. So every Sunday, gumagawa kami ng content. Nagbibigay kami ng predictions for the energy for the whole week. And alam mo, kung nanonood po kayo ng balita kahapon for the Monday energy, nagulat ako na yung nabasa kong Monday energy. Ang sinabi ko dun sa Monday energy, sabi ko, magugulat, aga-aga may gugulat sa ating balita. And sabi ko, napakainit. Puro, lagi kong sinasabing mainit, mainit, mainit. And then, the card itself, puro apoy yung lumabas. And then, nung Monday night, nanood ako ng news. Yung isa sa mga gumulat sa akin na news is that early morning, may bangka na sumabog, and then nag-apoy yung bangka, and there are some casualties. And sabi ko nga, it's a general reading. It's a general energy for the, parang weather for the day yan. So, I highly advise na panoorin natin, and although maganda yung week natin, honestly, maganda yung week natin, pero may certain days kasi na may warnings. Isa na yun. Isa na yung kahapon. Meron ding Saturday. Okay? May Saturday pa. So, panoorin natin after this para the more na may warning tayo, alam na natin yung mga possible na mga energies na may encounter natin, mas makakapag-prepare po tayo. And yung impact, syempre, mababawasan. Diba? So, panoorin natin yon. Also, sa mga gusto namang manalo ng 1,000 pesos worth of Crystal Abundance Bracelet, nako, isa sa atin mananalo ng Abundance Bracelet, courtesy of Celestial Blue. Nako, sa mga magandang crystal bracelets, yan, may isa sa ating mananalo. Kung gusto niyo manalo sa raffle natin mamaya, pumunta lang kayo sa Facebook or Instagram na celestialblue.ph, and then mag-share ng kahit anong post niya sa stories or sa feeds niyo, and then paki-screenshot po, and then mamaya ipadala sa ating Facebook page. Isang lucky winner tayo niyan. Okay? So, next naman na tayo. Tingnan naman natin. Okay? Okay, here we go. Ayan, okay, sandali. Teka, sandali, mukhang may puzzle pa si
Anong tawag dito, anong aspect po ba 'to? Parang binigyan pa ako ng parang puzzle nitong next participant natin. So kaklaruhin ko lang natin. Sandali. Ayan, okey. So, um, manghuhula na nga ako, 'wag ko na paghulaan yung tanong, okey? Pa parang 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 huhulaan ko pa yung tanong. Nanghuhula na nga ako, huhulaan ko pa yung tulungan niyo ako. Help me with your question. Make it clear kasi the more specific yung question natin, mas direct yung mga ano natin. Ay, aba, wait lang, ang dami na palang tsismisan diyan, wait lang. So, hello, good evening, Jelyn. Hello. Ay, nice to see you. Aba, napadaan. Hello, thank you, thank you. And, ayan, thank you naman, Alma. Notice my oh, grabe siya. Grabe yung notice my hello. Hello, Francis. Hello. Siyempre may pila tayo. Kalma lang. Okay, sige. And then, yung ask po kanina, same lang po. Okay. Na-trauma ako dun sa YouTube comment. Oh, pag yung sa YouTube yung sa comment section, 'pag ako na lang nagbabasa. Oo, sige. Grabe siya. Anong tawag dito, yung 'pag wag lang dito, pero kapag siyempre when you send your question sa inbox, dun lang, ako lang naman nakakabasa niyan sa ating "Okay, ano yung tanong natin?" Okay, tapos 'wag mo na parang puzzle pa, yung parang huhulaan ko pa lahat. "Dali, anong tanong?" Pero natatawa ako dun sa natatawa ako dun kasi may parang may code siyang binigay, ayan. Okay, okay, wait, wait, wait. Wait, so ano 'to, so love question, tama ba? So love question okay. So may pag-asa ba ang tanong ay oo nga, okay. Okay lang 'yan, pero love question siya 'no, tama ba? Love question? Okay. Ano nangyari? Oo, okay. So sige, ito na. Naku! Naku, mukhang may episode tayo ng PBB Teens dahil napaka-PBB Teens ang question natin. Ang sabi, "May pag-asa ba ako kay ano?" Ayun. O tingnan natin, tingnan natin. Tingnan natin yung energy ninyong dalawa, okay? Kasi dun pa lang, anong tawag dito, makikita na natin. So, ayan. Ay, may push and pull. Tingnan natin. So, tingnan natin ang energy ninyong dalawa. Okay, sige. Yun na lang magiging tanungan natin para safe na safe. Tsaka also, ito naman ang ating, syempre, ito na nga, isa to sa mga disclaimer natin dahil kapag hinahati natin yung ating energy, di ba? Para matanong natin to, if it's a relationship question concerning two or more people, hahati-hatiin natin yung energies niyan. So, nasabi ko na yung disclaimer, kapag nahahati yung energies natin, may possibility mahati din yung accuracy niyan. Pero at least you will have an idea. Ano bang energy ninyong dalawa as future partners? Okay, tingnan natin. Okay, sige. Okay, eto na. Siyempre alam mo kapag love question, ang pinaka-ultimate na sagot niya na talagang klarong-klaro kapag lumabas yung lovers card. Naku, klarong-klaro na yan. Tsaka you know what? The lovers card is actually one of the destiny cards yan. Yes. May dalawang destiny card kasi sa major card natin. And the lovers card, siyempre swak na swak yan sa tanong ng pag-ibig. Okay? Pero siyempre, hindi naman porke hindi lumabas yung ating hindi lumabas yung ating um, lovers card, hindi na maganda. Marami pa ring magandang indicator diyan, okay? Okay, wow! Okay. Okay, I feel like alam ko na ang nangyayari. Okay, so first of all, may isang major card. Okay, so napakaganda rin naman. So may major card diyan. So yung unang-unang card natin, dun pumalo ang ating major card. So maganda. Okay, so imagine mo, 1 out of 3. Kung ang tanong, if you're going to check yung energy ninyong dalawa, may isang 1 out of 3 na major card. So for me, maganda naman siya. Okay, so eto na yung ating first card na kung saan nga lumabas yung ating first major card. We have the Temperance card. Okay, ito yung major card ninyo para sa inyong dalawa. So, ano naman ang ibig sabihin ng major card na to? Though we do not have the Lovers card here, sabi ko nga, hindi naman porke hindi lumabas si Lovers card, hindi na maganda yung magiging possibilities. Kasi eto yung Temperance card is actually, if you are also wanting to ask
Siyempre alam mo na mga desisyon 'to sa buhay, 'di ba, yung mga pag-ibig natin, it's a decision, 'di ba? Ayusin ko lang yung ring light ko, okay. So baka makita naman yung mga pores ng OA, ayan. Okay, yeah, okay, okay. So, ang temperance card natin, 'pag yung card na yun yung lumalabas, it symbolizes it's a very 'pag there are decisions kasi na minsan half-hearted tayo. Pero kung half-hearted tayo, eto sana yung lalabas dun. Isang ano, itong card na yun puwedeng lumabas 'no, the Justice card. Kumbaga hindi tayo sure, okay, the Justice card. Nasa mid ako. 'Wag mo ako masyadong i-pressure, okay? Nararamdaman kita, okay? Sandali. So, etong si Temperance card na 'to, this is giving us the energy na balanse yung mind and heart natin. So, I know for a fact na pareho kayo since pareho natin chineck yung energies ninyong dalawa, pareho ang ating ano, so kumbaga 'pag iniisip natin half-hearted ba tayo sa isa't isa, hindi. Okay, so maganda yun. And that is the past energy. So, imagine niyo, ito yung na-invest ninyong energy dalawa. So, hindi 'to, I will not say na walang uncertain sa inyong dalawa. So, in short, pareho kayong sure sa isa't isa. So that's really good because siyempre dapat sure naman tayo, 'di ba? Kung tayo mag-i-invest sa pag-ibig, dapat siyempre hindi tayo nag-aalangan. And that's your first assurance. That's your first assurance. Pareho kayo ng magandang hangarin sa isa't isa. Hmm. Ngayon, eto naman, ay, sus. Alam mo, kahit minor card, this second card is really giving a very, very good energy. Kasi tingnan mo naman, ang second card natin, which is the present energy natin, tingnan mo naman, we have the Ten of Cups, pero eto na. Oh, hindi ka ba naman matutuwa sa ganyang energy? So in short, hindi ko naman sinasabing magkakaanak na or magkakasala na kaagad. Hindi yan yung ano na yan. Okay, but the energetic feeling kasi niyan. Imagine. So, imagine mo, and hindi lang yon. So, yung energy ng family is here. Tapos may mga cups tayo dito. And tandaan, kapag may cups tayo, this is also a representation of emotions or celebrations. Pero, paano malalaman kapag emotion yung o celebration? It's usually kung ano yung nakalagay sa cup. But this one resonates a lot of celebration. Okay? So, tingnan mo. Naka-rainbow pa. Ibig sabihin, you know how rainbow is? It gives us a lot of hope. Grabe ko oh my God naman, kalma lang, okay? Kalma ka lang, okay? So, kinikilig ka na okay? Kalma lang, okay? Meron pa tayong dalawang cards. So, yung ano naman natin, yung current energy natin, with the energy nitong parang energy ng family, so nandun din yung magandang hangarin, mas nasa-strengthen yung hangarin. So, in short, kapag may energy ng family na yun, it really pushes you na iisipin mo, long term. So that's really good kasi iniisip mo parang thinking about the future, thinking and considering na may compatibility ba as partners in progressing into a deeper relationship, yung mga ganyan. Yan yung mga unang-unang iisipin natin. And I'm going to affirm na because of the second card, there really is a very good balance ng pagpaplano sa future. So it's not something that just resonates na temporary lang o panandalian lang yung ganun. It's totally not. And again, dalawang energy ninyo ang chinek natin and this goes both ways. Pero of course, eto naman kung saan papunta. And sabi mo nga kasi may push and pull. Pero dahil kasi tinaman naman yung energy ng last card natin, nagtatanong tayo ng love pero yung pinaka-outcome card is coins. So, ibig sabihin yan, currently, and sinabi mo nga rin kasi recently may push and pull. Now, we also have to remember, it really feels like na both of you are also very career-oriented or may certain weight ang ating focus sa ating mga trabaho o kaya sa ating mga resources ng mga financial resources natin. So that means, and I don't really see it as bad. Hindi ko sasabihin na hindi maganda kapag meron tayong there's a certain weight, may certain focus, may certain tayo, kumbaga may weight ng priority ang ating trabaho. Kasi if you really are thinking about the future, abay lalong kailangan yan. Kasi hindi naman pwede na hindi tayo magiging masipag, hindi tayo magbibigay ng pahalaga sa mga future natin. Kasi kung kailangan talaga, ang iniisip natin is pang future talaga, dapat may kasamang readiness na both of you will be working together for a very good, steady, and stable future. And magagawa lang natin yan if you have a very good flow ng abundance and prosperity through our careers. So, do not be surprised if currently, sabi mo nga may push and pull, ipakiramdaman nyo rin kasi yung mga priorities ninyo sa buhay. Okay, so tandaan natin, kahit na individually, and lahat tayo, may mga pangarap tayo na makamit yung mga pag-ibig natin sa buhay ng mga ganyan-ganyan. Siyempre,
ang pag-ibig natin ay isang aspeto pa lamang ng buhay natin. And marami tayong mga aspeto ng buhay na kailangan ma-fulfill. 'Di ba? Marami tayong mga pangarap sa buhay. And kung ikaw ay isang tao who wears a lot of caps, halimbawa, hindi ka lang naman nagtatrabaho, you're also anak ka din, kapatid ka din, kaibigan ka din, tapos may pangarap ka pa sa buhay, may yung iba pa yung relasyon mo sa sarili mo. Imagine you wear many caps in every day. That means marami ka pang priority sa buhay, and isa lang ang pag-ibig, ang fulfillment sa pag-ibig sa isa sa mga priorities na gusto nating marating. And that being said, kapag talagang marami tayong gustong marating sa buhay, marami tayong mga pangarap, marami tayong mga gustong mga kumbaga ma-shoot sa banga ng mga pangarap natin, that means hahati-hatiin mo talaga yung energy mo. And the thing is, hindi lang ikaw ang gumagawa niyan. Hindi lang ikaw ang marunong mag-prioritize. Hindi lang ikaw yung maraming may pangarap sa buhay, which is again a very good thing. Kasi imagine mo kung pareho kayo na you share the same na goals, dreams, and aspirations, kahit na individually yung mga pangarap nyo sa isa't isa, may pangarap din kayo para sa inyo, pero may pangarap din kayo para sa mas malaki pang mga pangarap niyo sa buhay. That really says a lot to both of you na marunong kayo na magplano ng magandang future. And gusto kong palakasin nyo pa yung ganyang energy. Pag-igihan nyo pa, and that means dapat medyo pasensyoso tayo sa isa't isa. Remember yung aspeto ng pag-ibig natin, yung love life natin kumbaga, isa lang 'yan sa isang maliit na portion ng anong ginagawa natin sa buong buhay na 'to. And hindi ko sinasabi na kumbaga ang buhay na 'to ay para sa isang bagay lang. Kung maganda ang career mo, maganda lang career mo. Kung maganda pag-ibig mo, maganda lang pag-ibig mo. Pero lahat ng binibigyan natin ng priority, yun yung lumalago. And so imagine mo kung lahat ng mga gusto nating pangarap sa buhay lumago, bibigyan talaga natin ng priority, bibigyan natin ng energy, bibigyan natin ng panahon. And that means gagawin natin ang lahat-lahat para mahati natin yung katawan natin in fulfilling all of those. And tandaan, isang katawan lang yan. Hindi naman natin literal nakahati siya talaga. Yung priority lang natin, ang how we divide our time equally, dun yun lumalabas. So maging pasensyoso sa isa't isa, intindihin ang isa't isa. And honestly, if both of you are really more than willing to go through the love and palaguin yung love, that should come with a lot of patience, a lot of care, a lot of understanding with each other, but most especially, open communication. Kasi syempre, mahalaga na okay naman 'di ba mag-fulfill ng mga other priorities, pero syempre maganda yung nalalaman natin ng mga may magandang communication ang bawat isa. Because isa 'yan sa mga isang elemento ng relasyon na dapat laging malakas, okay? So palakasin ang ating communication sa bawat isa, and then huwag kalimutan na syempre intindihin at maging pasensyoso sa isa't isa. I'm going to tell you na so far, I'm really just going to tell you na maganda naman ang hangarin niyo sa isa't isa, pero syempre dagdagan pa yung communication, dagdagan pa yung honesty, dagdagan din syempre yung cooperation. And make sure na syempre this is a two-way process. Okay? So this is always a two-way process. Hindi porke may mga gusto ka, nag-resonate ako sa priority tsaka sa patience. Ang dami exclamation point. Kalma lang. Very good, very good. Okay, so kailangan nga, sabi ko nga, isa sa mga bagay na kailangan din natin matutunan is that ang relasyon, it's always give and take. Okay, so hindi tayo basta kuha lang ng kuha, tapos hindi tayo nagbibigay. Kailangan pareho may responsibility. Kasi pag binigay ninyo pareho yung continuously, tsaka yan lalago dahil pareho kayong accountable sa relationship. Okay? Yun lamang, and thank you for joining Tarot Tuesdays. Ay, nagulo yung aking, yung siopaw ko. Now, so, thank you. So, thank you for joining Tarot Tuesdays ulit. Now, good evening, everybody. My name is Marky Mendoza. I'm a Reiki master and teacher, also an intuitive tarot reader and teacher. This is your official Tuesday night habit. Welcome to Tarot Tuesdays. Libre lang magtanong. Ang haba na ng pila natin. Pero sabi ko nga, gagawin natin ang best natin para mabasa natin lahat and masagot yan lahat. Now also, every Tarot Tuesdays, nagbibigay tayo ng free reading. So ang gawin lang natin para gusto nyo mag-participate, may time pa naman. Hanggang 11 naman tayo. So i-share nyo lang yung live video natin and then paki-screenshot po. And then paki-send na nakapag-screenshot na tayo na na-share natin either in your stories or in your posts. And then padala yan sa ating Facebook page, Everyday Reiki with Marky. Wag
Huwag kakalimutan na panoorin yung ating weekly tarot reading kasi sabi ko nga, second day pa lang ng linggo natin, marami pa tayong aabangan in this week. And just to give you a glimpse of this week's energy, napakaganda, maraming blessings, maraming major card. Parang pareho nung yung week natin last week. So syempre, para marami ang ating mga blessing at ma-share pa natin to, huwag kakalimutan na i-share din sa mga friends and family natin yung ating weekly tarot reading. Okay? Now also, isa sa mga viewers natin can win 1,000 pesos worth of Crystal Abundance Bracelet, and this is courtesy of our official partner. It's celestialblue.ph. By the way, meron pa ako, I wanna say, meron din tayo mga major sponsors for tonight, for tonight's video. I wanna say thank you pala to Bob Clothing. Thank you for this amazing, beautiful na pink shirt. Thank you. Bob Clothing, you can check them out in IG, Instagram. So bob.clothing, yan. Napakaganda. You can see, actually may mga tear na tear niya. Ayoko lang pakita yung pambaba. Dapat yan dyan lang yung focus natin. Pero may mga tear na tear na yan, shorts and joggers. Meron din sila mga sweats. Napakaganda ng the fabric's really very comfortable. If you wanna check out, they're in Instagram and Facebook. It's bob.clothing. Okay? And syempre, I wanna say, syempre, nakatali lang yan. But I wanna say thank you din kay Bessie. Fit and Form for my hair and di ba? Hair and makeup. Hair lang yan. Okay? So thank you so much, Fit and Form. Pabalik kami dyan kasi papaayos, di ba? So if you want to visit yung salon ni Bessie, nila Jeneline Mercado and ni Dennis Trillo, they're in Maginhawa Street. So kita-kita tayo dyan. Okay? Ang daming may mga chismisan na dyan. Hi, G! Nako, thank you. Nice to see you again. Ay, aba. Nakita ko naman isa pang napagaling na reader and may isa sa mga anak ko. Hi, Sam. Thank you for joining us. Okay? So, Dan na po nag-message. Ay, hello. Thank you naman po, Rosalinda. Thank you. Ako po yung... Sige. Huwag nating i-reveal kung sino tayo dun sa Pero sige, tignan natin yan. Thank you so much for thank you for participating. Okay, sige. Next na tayo para marami tayong masagot. Okay. Okay, asan na nga ba yun? Teka. Okay. Ayan na yung nagtanong kanina. Okay, sige, sandali. Ito yung supposed first participant na sabi ko, ayusin mo na yung natin, i-formulate na maigi yung question. Okay, so sandali. Ito na ang tanong ng first participant natin supposedly kanina. So, ito na ang essay writing contest ng Love Life. Kami po ba magkakatuluyan in the future? Napag-uusapan po kasi ang kasal since he is turning 31. I'm just concerned and scared since 6 months pa lang po kami. I don't know if that question makes sense, pero kung di po okay ang question, sige, sandali. Pero actually okay naman yung tanong na yun. Yung question is magkakatuluyan in the future. But you know what? Here is napag-uusapan po kasi kasal since he's turning 31 po. Anong tawag dito? Alam mo, there can be some sensitive questions na this is one of them. Kasi imagine mo if lahat po ng katanungan may sagot. Lahat po ng mga pwede nyo itanong sa akin, of course, masasagot ko yan. But here's the thing. Imagine mo 6 months pa lang kasi ang na-share kasi ng first participant natin kanina ay 6 months pa lang sila nung kanyang bagong relationship. And then sabi niya, ang pag-uusapan magkakatuluyan ba in the future? The person, yung partner niya is 31 years old. But here's the thing. Anong tawag dito? Anything na isasagot ko dito, halimbawa kung maganda yung mabubunot natin kasi lahat nga ng tanong may sagot, pag ang mga set ng cards natin ay magandang lalabas, di hallelujah. Di ba? Napakagandang blessing, di ba? Pero, anong tawag dito? Remember, lahat na makukuha natin dyan is a reflection ng ating current energy. Okay? Now, anong tawag dito? What if, yung sa current energy natin, pag pinaghalo natin ang energy nila yung dalawa, what if ang tanong natin dun ang magiging kasagutan dun sa energy, I wanna say hi muna. Hi! Nako, nakita ko naman. Hi! Anong tawag dito? Diana, nice to see you. Just woke up. Good morning. Good morning kay Diana all the way from UAE. Nako, from Bahrain. Thank you so much. Nako, napaka-global ng audience natin. May Sweden tayo, may Bahrain tayo. Thank you so much. Check nyo rin actually, she's also a YouTuber. Nako, napaka-sexy niya anak ko and spiritual all at the same time. I'm always a fan pag nakikita ko yung yung mga pole dancing na na videos ni kasi alam mo honestly, believe ako every time talaga na you really stretch yung ating mga capacity in learning new skills and she's very good with it. And I was like,
Oh my gosh, I wish ano 'no, matutunan ko rin yung ano, yung mga yung isa sa mga goals yun ako malapit na niya ma-fulfill yung full split ako. Siyempre gusto ko rin hindi naman tayo pinalaki ng sex bomb na ano lang, na bumawi lang 'no, and nafu-fulfill na kasi ni Diana yung pagpapalaki sa'min ni Rochelle and Jopay, okey. So, isa yun sa mga pangarap ko din, pero yun nga, take one for the team, ikaw muna yun sa ano na yan. So, hello, good morning from Bahrain. Nice to see you again. O yun, siyempre lalaban tayo, 'di ba? Hindi naman tayo puwedeng bawi lang, magagalit sa'tin si Rochelle and Jopay, alam mo 'yan. Okay, so babalik na tayo, nga pala nagtatrabaho tayo, sorry na. Okay, so sabi ko nga, mabalik tayo, what if ang lumabas sa current energy niyo, ang tanong niyo kung magkakatuluyan kayo, and halimbawa, and you know how relationships are, may push and pull sa mga relationships. Paano kung ang current energy natin, hindi gano'n kaganda ang lumabas diyan? It will add a lot of possible na ano, na energies of doubt. It will add more energies ng ano, "Ay, ba't pa kami mag-aano in the future, hindi naman daw maganda," sabi ni Marky. And remember, sabi ko nga, lahat ng lumalabas sa card natin, hindi yan final kasi it will only resonate kung anong current energy natin. And remember, kaya tayo magre-reading para magkaroon tayo ng self-check. Ano bang meron sa energy ko ngayon? Ano bang mga pina-process kong energy ngayon? Ngayon. Now remember, kung ano man ang nararamdaman natin ngayon, puwedeng-puwede nating i-improve 'yan. So, and this is a very sensitive question. And because ayaw kitang bigyan ng something to not look forward to, just because ang current energy na possible na makita natin ay hindi maganda. Pero ito naman ang ibibigay ko sa inyo. And para sa participant natin, and para din sa ano, para din sa lahat po kasi here's the thing about the way I provide mga advice. 'Pag pupunta po kayo dito, I wanna make sure na yung advice ko, of course, directly answering sa mga magpa-participate sa atin. Pero yung mga binibigay kong advice is something na puwedeng nating ma-apply nating lahat. So kahit na this is not something that currently, ito yung hinaharap natin o puwedeng napagdaanan mo in the past, may learning. Pero kung halimbawa napagdadaanan mo rin currently, o di eto na, may pangbaon tayong learning ng wisdom. Or in the future, kung hindi naman natin naranasan pa o hindi pa naman currently yan ang nararanasan natin, in the future, it will prepare you. And I would want to prepare everybody in this. Pag ang pinag-uusapan natin is yung pag uusapan natin is yung ating mahal sa buhay. Yung gusto natin, eto na yung the one, eto na ba yung kailangang ano, eto na yung magiging forever natin. Honestly, kung gusto mo, wala namang problema, but you have to make it happen. You have to make it happen. And remember, this is again a two-way process. So, first of all, hindi ka lang magpe-pray na yung future partner natin dapat ganito siya, dapat ganito siya. Ito yung ideal ko kasi. Kailangan on your end, you become the answer to your partner's prayers as well. So kung ikaw may pinagdadasal ka ng mga ideal na relationship mo o yung mga gusto mong magandang traits, magandang possible na how you see and view or feel a relationship na magwo-work na maigi sa'yo, tandaan mo hindi lang ikaw yung nagdadasal ng ganyan. Yung mga future partners natin, meron din silang mga ganyang pagdadasal, and you have to make sure that you also fulfill that. Remember, this is like, para tayo nagsasayaw. And this is a dance between you two. This is a love song that you both have to dance gracefully and synchronize dapat ang sayaw natin. And remember, kung nagpa-practice pa lang tayo, sometimes maaapakan natin ang paa ng bawat isa if this is a sweet dance, and that is part of the practice. Siyempre kapag may naapakan, may umaaray. But again, what do we do in those situations? Ano yung mga contribution ng energy natin with each other? Not until dumating yung time na mapag-usapan na talaga na you're going to tie the knot, or it's a day closer to forever. And here's another thing. Manifesting these, it's only just the tip of the iceberg. Ma-manifest nyo yung kasal, that's just part of it. Tandaan, lahat yan tinatrabaho pa din after ng kasal. That's only just the first part and practically just the beginning of a bigger chapter ahead. So in short, hindi natatapos ang trabaho. Hindi natatapos yung mga pinagdadasal natin just because gusto mo makuha mo yung pangarap natin na ideal person, the ideal na, na, na mga dreams natin on how the married life should look like, should feel like. Remember, lahat yan tinatrabaho continuously. And until then, before we get to that part, nagpa-practice tayo. And that means,
hanggang ngayon, hangga't hindi tayo nakakarating dun sa part na na hina-harvest na natin yung mga gusto nating mga prayers natin, ibig sabihin dapat nagtatanim tayo ng mga good energies. And here is one good idea on how we will know na parang, okay, harvest time na ba? O nagtatanim pa rin ba ako ng energies? Hangga't hindi natin nafu-fulfill ang mga pinagdadasal natin sa Diyos, consider it as if na nagtatanim tayo ng energy. Kung ano mang energy yung tinatanim natin, if ano ba yung end goal na gusto natin makuha? Love, 'di ba? So kung ang gusto natin makuha ay love, edi wag tayong magtatanim ng hindi love. Ang gusto natin magagandang bagay, di wag tayong magtatanim ng hindi magandang bagay. And then syempre kung anong tinanim siyang aanihin. So I want you to be very certain na on both ends, dapat may commitment to each other na dapat kahit na may push and pull sa bawat relasyon dahil wala naman ako na and there is no relationship out there, any form of relationship that will not go through rough patches. Okay? Because it's part of it. It's always gonna be part of it. And what do we do during the times na may mga kailangan tayong meow-meow? Kung narinig yung anak ko, sorry na. Kala, wait lang. Sorry na. Okay. So, kapag may mga pinagdadaanan tayong hindi ganun kaganda, what do you guys do? Ano ang ginagawa ninyo to improve that? And kapag may mga blessing naman tayo, ano din ang ginagawa natin sa mga blessings na yun? So, dapat hindi ang practice natin hindi lang sa magagandang bagay. Yung practice na kailangan mangyari sa atin is nangyayari din yan on all aspects with the ups and downs. Dahil, di ba, when you tie the knot, kasama naman yan sa sinasabi natin, di ba? To love and to hold, for richer and for poorer, in sickness and in health, till death do us part. So it's really giving you the assurance that no matter the roller coaster ride will unfold, nandun kayo sa isa't isa. And hindi nyo makukuha yan kung hindi tayo nagpa-practice. So, you know what? Every single time, here's one good thing. Here's one good thing and here's one good assurance for both of you. Kapag nakikita nyo how you both deal with what you need to fix in the relationship and nagagawa ninyo successfully, yun pa lang, every time na nagiging successful ang mga kaganapan na yan, that gives you the assurance na, alam mo, ikasal tayo, okay lang. Kasi mukha namang nare-resolve natin lahat ng kailangan. Napag-uusapan lahat ng kailangan. Naaayos ang dapat ayusin. And hindi ba, kahit hindi pa kayo kasal, panalong-panalo na kayo. Panalong-panalo na kayo. So let this be a very good opportunity for you to see how this will work out in the future by improving yung ngayon pa lang. So keep investing on best energies for both. Keep investing on loving each other, on understanding each other, on being patient with each other, and to continuously choose that over and over no matter how life unfolds for both of you. Dahil tandaan, iba yung pinaplano ninyo as a couple, pero until then, you are still needing to look after your own life individually. Dahil hindi naman nawawala yung sense of authenticity and individuality kapag kinasal na tayo, di ba? Maganda na kilala mo pa rin ang sarili mo, alam mo pa rin kung sino ka as a person, individually, authentically, kahit nakasal ka na. So sana hindi rin yung mawawala. So isa pa rin yun sa tinatrabaho. As you can see, maraming practice ang kinakailangan natin. And the least thing I would want to give you is a little bit of less hope. So kung ang gusto natin is maganda ang mga maaani natin, harvest natin ng mga blessings in the future, then your responsibility, both of you are responsible to keep investing on great things, great experiences, and great management kapag hindi rin masyadong maganda ang mga experiences na kailangan ninyong harapin. Your responsibility is to rise above it all together. Now, you do it over and over, I'm telling you, kahit hindi pa kayo kinakasal o kahit hindi pa talaga nandun, because sabi ko nga, 6 months, there's a long way to go. Pero hindi naman yan, hindi naman, there's no rule book na sinasabi, dapat yan muna ang age ng relationship before you tie the knot. There's no rule book on that. What's fast for you may not necessarily be fast for others and vice versa. So in short, it's really the amount of quality that you get to discover on how you both work on the love. Yun ang totoong pinapatunayan nyo sa isa't isa. Mapapatunayan nyo yan as how you deal with the ups and downs kahit hindi pa kayo kinakasal. And you know what?
once magkasunod-sunod yung mga experiences nyo na how you deal with everything, no matter how life unfolds, maganda ang ang pagmamanage natin ng mga life experiences natin. Alam mo, without a doubt, baka feeling ko nga magiging formality na lang niya in the future. Kasi I mean, who doesn't want security? But both of you have to show it consistently. So, instead of me giving you another layer ng isipin pa, ang bibigay ko na lang talaga sa iyo is galingan ninyong dalawa. And make sure na if this is really like, hindi naman, alam mo, I would want to say this, wala naman siguro na nakikipagrelasyon na ang iniisip lang ay panandalian lang. One way or another, lahat tayo, meron tayong mga pangarap na kapag meron tayong magiging partner, anong tawag dito, kahit na nag-uumpisa pa lang tayo, of course, we would always want something. Kasama yan sa mga dasal natin na it's going to be a lasting relationship. So, trabahuhin. Trabahuhin and to become very, very consistent with it. Yan ang totoong formula. And again, yung, honestly, yung kasal, it's really just the formality of things. There are also couple who have not tied the knot, but they're in a very good relationship for a very long time. And it doesn't mean that relationship is less just because walang seremonya to prove that they are together, that they have a family, or they're working together. With or without that ceremony, with or without that paper that proves the love for each other, or it may not be legally binding. Pero tandaan natin, ang relationship natin, di ba? Sa mata ng tao, sa mata ng Diyos, pat sa mata ninyong dalawa, yun ang pinaka-validity ng pagmamahalan natin. So you have to work on it every single time. My strongest suggestion, if you have very good hopes about this, edi galingan na ng galingan, and make sure dalawa kayo laging tumatrabaho. Okay? Yun lamang, and thank you for joining Tarot Tuesdays. So, ang haba-haba ng ating ay ang dami ko pong natututunan sa inyo. Thank you so much po. And ang dami mo ring exclamation point. Nakakatuwa yan. Talagang G na G tayo sa mga Maraming salamat naman sa pag-appreciate ng mga na. Sabi ko nga, kapag ako yung bibigay ng advice dito, gusto ko yung para sa ating lahat, kumbaga. And hindi ako excluded dito. The more I say this, the more na nare-remind ko yung sarili ko na ano din ba ang kailangan kong ginagawa sa buhay ko. And here's one thing na ina-assure ko naman po sa inyo. Hindi ako nagbibigay ng mga payo na hindi ko muna ina-apply sa sarili ko. Kasi imagine nyo, and I'm happy kasi marami akong mga kaibigan din and mga estudyante na nanonood sa atin ngayon dito. Pero sabi ko nga remember, ano ba ang pinaka-credibility ng mga payo natin? Dapat, syempre, we live the part as well. Hindi tayo pwedeng magbigay o mag-share ng isang bagay na parang pag in the end sabi, wow, ganda na advice, pero di ba hindi mo naman ina-apply? Pero tingnan mo yung buhay mo. Pero di ba dapat ikaw muna mag-apply nga sa buhay mo? Again, we have to always walk the talk. Kailangan magbibigay tayo ng advice na alam natin na apply na natin sa buhay natin, and it really works. And so far, I would want to confidently say that my life is not perfect, and that's the beauty of it. But ang mahalaga, every time na nagbibigay ako ng mga lessons, it's because na-apply ko siya sa buhay ko. And I'm very, very proud na hindi naman ako magbibigay ng mga advice na hindi ko na-apply, na hindi naman din nag-work. So far, ang saya-saya ng buhay because di ba mas maganda na we go through the ups and downs in life with so much learning. So, ayun nga. So, trabaho na tayo. But before anything else, again, wag nating kalimutan panoorin yung ating weekly tarot reading dahil medyo maganda ang energies natin this week. Although, may dalawa lang warning days tayo para maging prepared tayo sa dalawang warning. Nakuha na yung isa kahapon. So, may isa pa on this week, no? But maraming blessings na i-harvest natin. So, look forward into it. Now, also, isa sa ating mga viewers tonight will win 1,000 pesos worth ng Crystal Abundance Bracelet. So kung gusto ninyong manalo ng Crystal Abundance Bracelet for tonight, ang gawin lang po natin is pumunta tayo kay celestialblue.ph either sa Instagram or sa Facebook. Mag-share lang tayo, pwede sa stories, pwede din sa newsfeed natin ng any of the posts. Paki-screenshot, tapos ipadala nyo sa Facebook page natin, Everyday Reiki with Marky, and then go na yan. Okay. Ay, napakaganda po ng message niya, Master. Ay, thank you so much naman, MC. Ay, nandiyan ka pala. Hello, MC. Nice to see you. Pero ito na. Next question na tayo. May time pa naman. Yes, may time pa naman. Sige, galingan na natin. Okay. Here we go. Okay. Ayan. Okay. Okay. Here we go. Okay. Okay. So, ito po.
Eto next participant natin. Ako, Suki din 'to, hello. "Hi Sir Marky, ask ko lang kailan ako makakaalis or makaka-travel na may hinihintay kasi ako." Wow! Okay, sige, tignan natin yung energy ng travel for you. Aba, eto, anong klaseng travel naman 'tong ano mo, bakasyon ba 'yan o pangtrabaho ba? Let me know, ha, dahil ano, titignan naman natin. Pero shot muna tayo ng kape, okay, dahil shot puno yung ako tuloy nasasabid sa sarili kong joke na ano, ay, oh, siyempre 'di ba Diana, maganda yung mga travel 'no? Ako nga rin kaka-renew lang ng passport ko, pero yun nga, ang first trip kailangan negosyo muna. Yes, suki na, yes. Oh, dahil suki ka na nga, anong travel na 'to? Kung makaharap naman ako, akala ko kausap mo mismo travel ba, bakasyon? Ay, bakasyon. Naku, ang saya niyan. Oh my gosh, naku, nakakakilig ang mga ano, time for stamps naman. Naku, Diana, alam mo 'yan. Pero siyempre, trabaho muna tayo. I'm looking forward na bumalik ng Bangkok, either June or August. Ay, June, July, or August. Yeah. Let's go to oh my gosh, UK? Alam mo ba, anong tawag dito, good vibes ka. Ay, mas good vibes ka. Dapat ganyan tayo dito. Magse-share lang tayo ng magandang energy ko. Although minsan 'di ba nakakatawa yung mga pinaggagawa ko dito. Mostly yung ako naman yung nakakatawa talaga. I always love making fun of myself. Ano ba alam din ni Diana 'yan. Office mates kami ni Diana before, just ko we go way back then. Gustong-gusto ko talagang pinagtitripan yung sarili ko kasi gano'n talaga, ang dami naman talaga nakakatawa sa buhay ko. So eto na, tignan natin. By the way, yung ano ha, yung July na UK, kasi meron sanang possible business trip to UK, pero sige, pag-manifest natin 'yan. O 'di ba 'pag nagkita-kita tayo, 'di ba? Love you din Diana, alam mo 'yan, naku. O tingnan natin dahil tsismis ako ng tsismis, naghihintay na naghihintay na ng bakasyon 'tong si next participant natin. Tingnan natin siyempre ang talagang solid na advice na or sagot rather na makikita ko, siyempre ang pinaka-perfect niyan 'pag tatlong major cards, alam mo iha-harvest mo na siya. Pero sabi ko nga, hindi naman porke minor cards, okay. Okay, buti na lang, mabuti na lang. Meron akong warning, okay? Meron akong warning. Kaya napakaganda talaga na we get to ask mga important questions na 'yan na alam kong medyo na-book mo na 'to, okay? Alam ko na-book mo na 'to kasi here's the first card, okay? First card, nag-cheers na. Tsaka bakasyon, bakasyon lang ba talaga 'to? Sure kang bakasyon lang? Bakit ganito yung itsura nung ano, ay shush. Sige, ako lang naman nakakabasa, sure sabihin mo sa'kin kung totoong bakasyon lang, ha? Kasi tingnan mo itsura nito, oh. Ba't parang dalawa naman kayo dito? Ay shush, okey. Na bakit sabi mo bakasyon, bakit ano, may ka-cheers ka diyan. Pero joke lang, hindi, ayun na, okey, sige. So, anong tawag dito? By the way, pasok naman kasi kung nagche-cheers diyan, ibig sabihin if you're also going there for business, ibig sabihin it's gonna be very fruitful. Now, alam ko naman na medyo naka-anticipate na talaga 'to or possibly talaga naka-book na yung ano dito. But here's the thing, alam ko naman na this is really something na talagang looking forward na-book na yung mga ganyang moments natin and nandito na talaga, walang problema diyan. And you know what, here is another good thing. If you are asking, okay ba, siyempre alam niyo naman mas masaya ang mga bakasyon natin kapag siyempre makakapagbigay tayo ng ano, kumbaga lahat ng mga gusto nating ma-experience, ma-experience natin. Halimbawa, yung gusto nating bilhin, mabibili natin. Ang galing mo naman. Ay sure. Ito naman, suki ka na nga, siyempre dapat alam mo na 'yon. Alam mo na accuracy natin, ikaw talaga. So, anong tawag dito? Ito na nga. So, alam ko na may mga nakalaan na tayong budget for that para siyempre maganda talaga na you get to experience yung baga hindi lang yung culture, pero 'pag may mga nakita kang mga magagandang puwedeng bilhin para souvenir, para sa ala-ala, 'di ba? Saan ba 'to? Medyo Europe-ish ba 'tong area natin? Medyo European ba ang area natin? So, alam ko nakapaglaan na tayo ng mga ano natin, yung mga budget natin for that. And ito naman ang sinasabi nun, na talagang napag-ipunan ng maganda, nakapag-allot, nakapag-save for the rainy days, nakapag-allot ng ito para dito, yung ganyan. So napakaganda ng planning natin and I'm telling you, this is really something that would really be enjoyable. Pero ito yung warning natin. Hindi pa 'to nangyayari. But ano, Asian yung ano, okay, sige.
Kasi kung European yun, may papabili ako. Kaya pala joke joke lang. Sige, so anong tawag dito, eto yung outcome card, and this is again something that hasn't happened yet, but kailan ba 'to? So kung ngayon May ngayon, paki-take note July 15, 2022. I want you to take note of this. July 15. Actually, mas ano, the day before, July 14, may hints na of this manifesting, pero ang pinaka-cultivation ng ano to, ang cultivation talaga ng warning nito is July 15, 2022. Tingnan mo yung ano, tingnan mo yung outcome card natin. So, tingnan mo yung imagery. Okay, so medyo ganun. So here's the warning. Meron tayong there's gonna be a very possible unexpected expense na health related sa ating isa sa mga mahal sa buhay. And this is really a very strong warning na gusto ko na hindi pa nangyayari, may panahon pa para to turn things around. Now, these are serious matters. And eto po ang sasabihin ko, I always get a lot of feedback "Hoy Marky, naku eto ito na yung ni-reading mo sa'kin, na-enjoy ko na yung mga blessing, and I'm happy na thank you, ni-reading mo ako," ganyan. Natutuwa ako kapag talagang lumalabas talaga yung accuracy ng mga readings ko. Pero kapag may mga warning po ako, and then hindi naku balanse kasi 'no, when I give warnings, when I give blessings, yung mga ganyan, and siyempre natutuwa ako, I celebrate with you kapag mga magagandang bagay na nangyayari. Pero hindi ako natutuwa kapag may mga possible warnings akong binigay and nangyayari pa rin. Most especially in the future. Kasi sabi ko nga, ano ba 'tong mga 'to? Reflection lang 'to ng mga current energies natin. And right now, hindi sabi niyo, "Not me, hindi ikaw." Pero kasi magbibigay ka. Actually ikaw lang talaga yung responsible dun sa pag-shell out, that's why. At saka hindi mo naman pahihindian 'to, eh, okey? Hindi mo siya pahihindian, pero malapit kasi sa puso mo, eh, kamag-anak. Now here's the thing, hindi pa 'to nangyayari. Now alam mo kung sino sa mga kamag-anak mo yung may medical condition, pero this one, anong tawag dito, since may mga warning na tayong ganyan, and hindi siya directed sa atin. Oo naman, makakaya mo naman, totoo naman yun, kasi sabi, "Okey lang kung makakaya mo naman." Pero hindi yun yung point natin. Ang point natin, may isa tayong mga mahal sa buhay na may possible threat sa ating ano, sa ating physical body, sa health natin. That means hindi pa nangyayari, puwede pa nating agapan. So sabi ko nga, alam natin kung sino sa mga pamilya natin yung may mga medical condition. Ang goal natin is for them to not progress to that phase. So here is my tip. Alam mo kung sino sa mga family members natin yung may medical condition, alagaan sila na mabuti. That means kung ano ang mga makakapag-possibly trigger sa health nila na hindi maganda, wag natin puntahan doon. So in short, anything na bawal, tanggalin ang lahat ng bawal and mag-focus sa lahat ng healthy, mag-focus sa lahat na nakaka-improve, mag-focus sa lahat na nakakaganda ng ating health. And here is another mindful tip na kung mag-focus din po tayo sa mga physical exercise. Hindi natatapos yan sa proper balanced diet. I'm telling you, physical exercise will definitely work a lot of wonders. So nandun yung ano. So also, um, yung mga may medical condition sa inyo, kamustahin mo yung sleep nila. Isa pa yan. Naku, you know what? Anong tawag dito? Kung suki na po kayo dito sa Tarot Tuesdays, you know why I always prioritize, okay na yan. Why I always prioritize. Why I always prioritize ang health natin. Kasi nga, sabi ko nga, and bakit tulog? Bakit tulog? Sinasabi ko, matulog tayo. Pero wag muna ngayon, okay? May konting session pa tayo, baka matulog kayo kagad ngayon, okay? Panoorin niyo, tapusin niyo muna. All I'm saying is that, imagine mo, para tayong gadget na may battery life. And ang dami natin gustong pagawa sa katawan natin. Kung halimbawa, 4 na oras lang ang tulog natin, isipin mo parang 40% battery life lang. Pero yung mga ipapagawa natin, minsan sagad-sagad pa sa 100 or even more than 100% ang gusto natin. Pero we're running on low battery. Yung mga gadget nga natin, gusto natin charge lagi natin. Doon tayo nakakabawi ng battery natin. Sa atin, as human beings, tulog. So bigyan niyo nararapat na tulog sa inyo. Bigyan niyo nararapat na pahinga. So anong tawag dito? Make sure
make sure na sa lahat ng may medical condition na mga kamag-anak natin, be that person to strengthen yung mga reminders sa kanila kung anong nararapat. Kasi siyempre, minsan kasi kaya natin eh. 'Di ba? Minsan kasi kayang-kaya natin talagang tumulong. Pero imagine mo, people will go through hospitalization, hindi ka nakakaaya-ayang mga gano'n. Hindi siya magandang pakinggan, hindi rin siya kumbaga if it's something na ilalagay ko yung posisyon ko sa ganyan, ayoko mapunta yung sarili ko diyan o kahit sino mga mahal ko sa buhay, ayoko na napupunta sa ganyang sitwasyon. Lalong-lalo na kung puwede namang agapan. So, agapan po natin, agapan po natin. Tsaka the least thing you would want, not my partner, ay iniisa-isa naman yung mga ano natin, basta ito po yung tip. Kasi ganito, ba't hindi ko sasabihin kung sino? Kasi nga, nakikita ko na alam ko lang siya in a nutshell. If I dig deeper, magkakaroon na po ako ng karma. Kasi nga, wala naman, parang naninilip na ako sa buhay na may buhay. E tandaan nyo, reading nyo pa rin to. So, magbibigay lang ako ng general. Kamag-anak po natin and ito yung malapit sa ating puso. Okay? Basta alam naman po natin kung sino yung sa mga mahal natin sa buhay yung may medical condition, mag-focus po tayo sa kanila. And bigyan natin yung pinaka nararapat na anything na the best for our body. Best sleep, best balanced diet, best exercise. Lahat po ng best, deserve po ng katawan natin yan. Pero kailangan po nating ibibigay yan. Ibigay po natin ang kailangan ng katawan natin para makipag-cooperate ng maigi yung katawan natin sa atin. Okay? And other than that, tsaka ito po, the least thing you would want to happen is hindi ka na matuloy dun sa ina-anticipate natin na bakasyon just because you will be very much concerned or you would feel a little off. Ala, aalis ako, magbabakasyon ako, magpapakasaya ako, tapos may ganitong sitwasyon. Ayoko naman na ikaw ay mag-guilty in the end. 'Di ba? So, sabi ko nga, ilang buwan pa, may 2 buwan pa, more than 2 months pa. More than 2 months pa before the cultivation of this. Remember, every time we wake up, pag gumigising po tayo, that's always our clean slate. Kung ano man po ang mga nangyari sa kahapon, anything in the past, we can only learn from it. And we can always give the best decisions, the best energies in our today. Pag gumising po tayo, hallelujah, ibigay po kagad ang lahat-lahat ng pasasalamat natin sa Diyos. But you have to make sure na you make your day very much mindful and worth it by giving the best. It's always the best because we all deserve the best. Pero kailangan binibigay muna natin yan sa sarili natin. Yes, yung Princess of Mega World, may issue na naman tayo sa tulog. O, alam mo kasing lesson mo din yan, palaka ka. Ha? Sana may tuo. Sinasabi ko sa iyo, naku, ikaw Rain ha, naku, palaka ka. Ha? So, okay. So, again, okay, we'll pray for that po. Itong huling tip ko din para sa inyo. Since hindi pa yan nangyayari, mahalaga po na mag-charity work tayo. Bakit po tayo magcha-charity work? Kasi kapag nag-charity work tayo, ganito lang naman po ayan eh. Kapag po meron tayong may mga gusto tayong mga pinagdadasal na gusto po nating matupad, tandaan para lang tayong bata na humihiling ng regalo kay Santa Claus. 'Di ba? Ang sinasabi lagi natin sa mga bata, okay, what gift would you want for Santa Claus to give you this year? Tapos sasabihin ng mga bata, I want this, I want that. Pero pag si Santa Claus, 'di ba ang tatanong, but are you naughty or are you nice? Ganun lang naman lagi tinatanong ni Santa Claus. Ganun din si Diyos. Ganun din ang Diyos. Ano si Diyos? Ganun din ang Diyos. May pagdadasal, Lord, gusto ko po to. Lord, gusto ko to. Ang tanong lang sa atin, are you naughty or nice? And the reason why I'm always recommending yung mga charity work natin, kasi pag nagcha-charity work po tayo, madaling-madali tayong sagutin ng mga pangarap natin ng Diyos dahil nga nag-iimbak tayo ng maraming kabutihan. So, become a very good blessing by others. And eto, may araw na maganda. Anong tawag dito? Isa sa mga strongest suggestion ko will be Tuesday, Wednesday, Saturday. Yan, mag-charity work po tayo ng Tuesday, Wednesday, and Saturday. Tuesday kasi it's yung ruling planet ng Tuesday is Mars. And si Mars kasi yung planet of energy. So we want the best energy basically. So Tuesday. Wednesday naman because it's dedicated to planet Mercury, pero ang ruling planet yan kasi remover of obstacles eh. And you would want to remove these obstacles of kumaga ill health
And Saturday, kaya maganda rin mag-charity work ng Saturday para sa inyo because ang Saturday naman, ang ruling planet niyan is the Lord of Karma. And we would want karma to favor us on this. Again, hindi po ako nagse-celebrate sa lahat ng mga blessing na nakakamtam natin kapag yung mga reading na mga binibigay ko sa inyo ay nare-receive niyo na yung mga blessing pero medyo masakit po sa puso na kasi I've experienced this many times. And in fact, when I started reading in 2016, meron akong isang nabasahan. Binigyan ko na ng ganyang warning, sabi ko sa kanya na talagang alagaan mo siya, alagaan mo yung nanay mo dahil sabi ko nga if hindi mo siya magawa by next year yung mga magma-manifest yan. And then a year after binalikan niya sabi, alam mo medyo nawala kasi yung yung mindfulness sa pag-aalaga, medyo nawala yung aking yung mindfulness na kailangan lagi tayo mag-focus sa health yung ganyan. And then it manifested exactly the time that I said. Hindi ako natutuwa sa mga ganyang forms ng accuracy na nakikita ko kasi ay hindi ako magse-celebrate sa mga kahinaan ng mga experiences natin. Mas matutuwa ako kung sabay-sabay tayong matututo. Mas matutuwa ako kung sabay-sabay tayong makaka-receive ng maraming blessing dahil pinagtatrabahuhan naman natin yung mga blessings natin. And ang kailangan po natin talaga is mag-focus talaga po tayo sa charity work para kapag po, no matter what we do, kasi nga sabi ko nga, there are really things that are beyond our control. Pero pag humiling na tayo sa Diyos, kapag nagdasal na tayo sa Diyos at marami tayong nagawang charity work naman, asahan nyo na hindi po tayo pagdadamutan ng Diyos at hindi madamot ang Diyos sa atin. Mahal na mahal tayo ng Diyos natin. Pero syempre kailangan gumawa tayo ng maraming kabutihan din para suklian tayo ng mas marami pa, okay? Yun lamang. Oh, sige, Sir Matthew, meron naman kayong kasama, may naglalakad kasi. Alam mo, baka naman sabihin niyo wala pa po tayo dun sa wala pa tayo sa Halloween special. Baka sabihin niyo, "Ba't may naglalakad?" Meron naman, okay, meron naman. Kalma lang po tayo. Ako, anong tawag dito, kasama ko po yung aking mahal sa buhay, okay? Yan si Baby, pero shy type lang, okay? Shy type lang siya kasi nga, anong tawag dito, ako lang naman din yung very extroverted. Yung aking partner ay very introverted. Ako, kalma na ha, baka ninervyos ka, ba't may naglalakad po sa may kasama ka, kalma lang, kalma. Next time pa po tayo next time pa ang Halloween special natin, yung mga magandang gabibayan special, ganyan. Okay? Yun lamang po, and thank you din sa inyo, and maraming salamat for always participating and lagi suking-suki kasi yan. Maraming salamat po sa inyo. And thank you for joining Tarot Tuesdays. Okay, so may time ba naman tayo? Pwede pa nating ilaban yan, dire-diretso na tayo. Pero ang reminder ko lang, isa sa inyo mananalo ng Crystal Abundance Bracelet worth 1,000 pesos. So malapit na, may isa sa ating mananalo niyan. So kung gusto niyo manalo, dali-dali na, pumunta na kayo sa Facebook or sa Instagram ni celestialblue.ph. Mag-post kayo ng any of the posts ni Celestial Blue doon sa stories ninyo or sa news feeds ninyo, and then paki-screenshot and then padala sa ating Facebook page. Okay? So, next question. Ito pa, sige, galingan na natin para makuha natin yung sandali. Okay, here we go. Ay, okay, teka lang, okay. Anong tawag dito? Okay, so medyo love question itong natin, yung next participant natin ay love question. Pero since, anong tawag dito? Kasi parang ang question talaga nung participant natin is directly titignan dun sa isang party. So hindi pwede 'yon. Pero ang pwede nating maging question diyan para walang karma on my end is tignan na lang natin yung energy ninyong dalawa. Okay, yung energy ninyong dalawa. And here, sabi ko nga, hahati-hatiin natin yung energies natin para walang karma on my end. And also, sabi ko nga, kapag hinahati yung energies, pwedeng mahati din yung accuracy rate. Okay? So, tingnan natin yung energy ninyong dalawa. And love question to. So, hindi pa lumalabas yung lover's card. O, tingnan natin. Baka sa inyo lumabas. Tingnan. Pagdasal na maigi. Okay? So, eto na. Ay, palaka. Okay. Oh, ako naman taga-deliver. Ako naman ay taga-deliver lang ng ating mga baraha, okay? So,
Alam mo, more often than not, kapag sanay na kayo manonood na ano, minsan hindi na ako magsasalita, papakita ko na lang yung card, you will get me. Okay? So the first card, this is the past energy. Okay? So, in the past energy, ito yung na-invest natin na energy. Okay? Ito yung card natin. So imagine mo, yun sa image sa image natin ito, may isang lalaki na may hawak sa sword, pero yung 'di ba yung mga sword natin may hawakan naman pero dun siya nakahawak sa blade. So medyo masakit. Okay, so this is the first card and tignan din natin yung imagery nung face. Sa imagery nung face, medyo may makukuha na tayo diyan. So ayun, okay. So, ah, tsaka ang pinaka-focus talaga natin ay ang paghawak sa ating sword. Medyo alam ko may pinanghuhugutan ka in the past, okay? Actually pareho kayo, may mga pinanghuhugutan ka in the past. Pero currently, eto naman, currently, it's another sword, pero kasi tandaan natin, again, this is going to be a reflection of ano bang current energy ninyong dalawa, okay? But currently, maaliwalas naman, may improvement naman, okay? So may improvement naman. What energy that was in the present, meron namang improvement. Maaliwalas yung panahon, di ba? Tas mukhang, and the king, when the king happens in the card, 'di ba medyo ang nakaupo na sa trono yung king. So alam ko din na medyo may upper hand na rin siya ngayon. So alam kong medyo may napupusuan na rin o in short medyo kung ano man ang mga alam natin in the past, kumbaga may napatunayan naman. Pero ito naman ang ating outcome, oh ito na nga, this is what to come, this is what to manifest. Ayan. Okay, so Two of Swords. Medyo yung dalawang sword medyo malapit sa leeg. So, ayun. Hindi ko masyadong So here's the thing, every time I say this, sabi ko nga, every time we ask these sensitive questions, diba? So sabi ko nga, it's always gonna be a reflection of the current energy. Now, itong last card, hindi pa nangyayari yan. Pero sabi ko nga, kung ikaw na nakikinig dahil ito yung reading mo, you can do everything to improve yung energy mo. Pero you can only improve your energy. And remember, this is always gonna be a two-way street. If it's a street, imagine mo dalawang street yan magkakonekta. Na umiikot lang yan, magkakonect lang yan, dalawang street na yan. Linisin mo yung street mo, sa'yo yun. Pero if the other street hindi malinis, it would still have an effect. And right now, this is gonna be the with your current energies, ito yung possibilities niya. And look, the environment seemed a little dark, pero here's the thing. Again, these are not just my advice. Kung ano ba yung binibigay ko, hindi lang to basta advice. This is a culmination of the combination of your energies. And kumbaga, imagine mo, yung past and yung future are sort of saying the same. Pero currently, ito yung pakiramdam. Pero the past and the future are the same. Now, I will always say this. We accept the love we think we deserve. So here is one good question. Every single time na we say this, lahat tayo, we will always have our own standards. We will always have our own perception of what an ideal love should not just look like, but should also feel like. Consider both. How does it look from afar? And how does it also feel? And here's one good thing. Energies do not lie. All it takes is for you to become very honest with yourself. If you become very honest with yourself, kitang-kita mo ang sagot. Kitang-kita mo ang sagot. Now, do not deny yourself from the truth that you already see and that you already feel. And then in the end, tandaan mo, whether you say yes or no, whether you push through this or not, in the end, dapat you will always be honest with yourself. You've been hearing things. That's what happened in the past. You've been hearing things. Okay, but so sabi ko nga, iba yung naririnig mo before, iba rin yung may experience mo. And this is really what your experience is right now. Pero, these two energies, they would always mean something. Imagine mo consistent from start to finish, puro sword. Remember, swords can be a form of wisdom,
but it can turn into a weapon should we misuse it. So what knowledge and wisdom you have inside of your mind and in your heart, I want you to discern really well. Because in the end, lahat tayo deserve ng magagandang bagay sa buhay. Pero mas deserve natin yung honesty sa sarili. Pakinggan mo muna yung sarili. Ano, ay, sandali. Akin po. Oo, ikaw to. Yes. Eh, akin po ba yung reading ngayon? Yes. Ikaw yan. So, yun nga. Yun, and I know there are many things na gusto nating ma-improve sa life natin and yung mga pangarap natin sa buhay. Pero again, makukuha natin yung mga yan pag pareho kayong nag-i-improve ng energy. With the first and last energy, I may not 100% tell you confidently that it's going to give you a very nice experience. Sabi ko nga, kung puro sword, tsaka tinan mo yun dito, the least thing you would want to happen is para kumuha ka ng sword and just put it near your neck. The visuals of the imagery itself of this card is already a warning. That's all I'm saying. And sabi ko nga, hindi pa to nangyayari because right now you may be feeling this. Okay. So, I leave you with that very good decision. Pero at the same time, ang makakatulong sa decision na yan ay by always becoming very honest sa sarili natin and then ask yourself, what do I deserve? And I'm pretty sure you will always give the best for yourself. Now, keep choosing the best. And also, minsan makakapagsinungaling tayo sa ibang tao, basta wag na wag sa sarili natin. Because deserve naman natin ng katotohanan. Kaya nating i-handle ang truth. Kaya yan. Kaya nating i-handle ang truth. Kaya nating maging honest sa sarili natin and kaya rin nating i-handle yan. Wag mong ipagkait sa sarili mo. Wag na wag kang magsisinungaling sa sarili mo. Yung mga cards natin, isa rin to sa mga bagay na syempre at the end of the day, just like wala naman akong hindi ako nagagalit sa mga binabasahan ko na I'm not the type of person na magbibigay ng advice na parang pag binigyan kita ng advice, of course, this is not obligatory na kailangan sundin mo yung payo ko. I want you to consider them. And I want you to discern them well. Take it to heart and consider them well. But at the end of the day, again, hindi naman ako magsasabi na kailangan sundin mo lahat to. Ginagamit ko yung mga ganitong opportunity para bigyan ka ng opportunity manimbang pag ikaw na ang maggagawa ng desisyon. And gamitin mo ng maigi tong reading na to. Now, at the end of the day, no matter what you choose, there is no judgment. Kasi ayoko din na kahit sino sa atin yung ma-judge just because meron tayong mga na-overlook na mga bagay-bagay sa mga decision natin. Because tao lamang, lahat tayo pwedeng magkamali. Totoo naman yun. Pero remember, lalo na kapag meron na tayong opportunity to improve our discernment, dapat ginagamit natin. This is a very good warning, short of saying. So, gamitin natin itong na to, no matter what you decide. Again, at the end of the day, this is of course your right, your own decision, and I of course respect that. Pero syempre, if in the future, kapag may mga warnings ako na biglang nangyari, of course, I'm not proud of it. And syempre, hindi naman ako nagbibigay ng mga ganitong opportunities na nag-share ako ng blessings na because I want to wish other people ill. No, I'm not like that. Hindi naman ako natutuwa sa mga ganyan. So, consider them well and make sure na magdasal ka. Pagdasal mo ng maigi yung mga magiging future decisions mo. And para in the end, nasabi mo na you really did your part. Okay? And thank you for joining Tarot Tuesdays. Now, as much as I want to answer all of the questions and therefore ang haba-haba pa ng pila natin, but unfortunately wala na tayong time. But eto naman, may chance naman tayo na manalo. Here we go. Raffle time na tayo. So, tignan naman natin yung make sure na kung gusto ninyong manalo ng ating 1,000 pesos worth of Crystal Abundance Bracelet courtesy of celestialblue.ph, punta na kayo ngayon na. And by the way, itong natin, meron akong isang entry nga pala ngayon. Teka lang, sandali. Ayan, sige. Okay, so first I'm confirming, Angel Ann Santos, meron kang entry. Okay, so sandali. And this is June. So tonight is 24. Teka. 524. May entry si Angel Ann Santos. Okay, na-acknowledge na yan, yung entry natin. Nagulat ako, kuya.
Huwag kang magulat yung wow, joke lang. Okey, welcome. Okey, galingan mo pa. Okey, sige. Next, tingnan na natin yung ano, tingnan na natin yung sino pa ano, teka, okey, teka lang. So, bina-backtrack ko lang yung ating mga ano, teka, yung mga teka, wait. Ayan, may entry si Rika Erasga. Okay, next entry. Acknowledge na natin yung entry mo. Sandali. Ayan, sana po makasali sa raffle. Kasaling-kasali ka na. So, si Rika Erasga. Okay, so, may time pa kayo para humabol. Kung gusto ninyong humabol sa ating ano, raffle, again, 1,000 pesos worth of Crystal Abundance Bracelet. Yan ang ating prize for tonight. Actually, every live session natin yan. And sa mga hindi naman mapalad na mananalo sa ating ano, sa ating raffle for tonight, watch out at the end of the month. Namimigay tayo. Meron tayong monthly raffle. We're gonna be giving away 10 winners ng emotional healing class, which will be maki-claim natin 'yan ng first Sunday of the month. 'Yan yung ano natin, workshop 'yan, emotional healing, okay? So next, sino pa yung ano natin? Of course, ayan, next si Gail Echevarria, ayan. Okay, next, confirm na yung entry. Okay, next, sandali, Okay, hold on na. In fairness, yung sa binasa yung sa yung sa isa sa binasahan natin kanina, Diyos ko, grabe yung energy niyo sir, bigla siyang nag-message kakasabi mo lang na regarding communication, thank you po. Oh, siyempre, galingan na ha, siyempre galingan ninyong dalawa, very good 'yan. Okay, sandali. Teka, okay. Ayun, okay, si next entry natin is si Francis Pasana. Oh, in fairness, si Francis merong entry, very good. Okay, so 4 entries na so far. Okay, good. Let me see. Ayun, next si Regil Erispe. Regil, andiyan ka pala, hindi mo naman sinabi, mag-hi ka naman. Hi Regil, okay, Erispe. Si Regil nanalo 'yan sa ano natin, ng monthly raffle natin 'yan sa emotional healing. So, ayan. Okay, next tingnan natin. 'Yun, ay okay next ano na lang, raffle na lang, ayan. Sorry na sa mga hindi nakahabol ngayon. So, Angelica Mabaza, 'yan, Angelica. 'Yan, so total of 6 na yung entries natin. Again, if you wanna join, puwedeng-puwede pang humabol. I'll give you until mag-ano tayo, mag-raffle tayo, exactly 59. Okay, sa 59. So, until then, of course, the Princess of Mega World may entry din. Rain Zafra, of course. The Princess of Mega World nandiyan. Hi, Pose. Hello, Pose. Andiyan. Yan, daming hi-hi din. So, si Regil, very good. Yan. So, sino pa ba? Ayun, very good. Si siyempre yung si Cha na naku, ang galing mag-manifest nito. Galingan niyo dahil magaling mag-manifest 'tong si Cha. Okay, sige. Okay. Next. So we have total of 8 entries so far. So may chance pa tayo in 2 minutes ano na tayo ng ano, of course. In 2 minutes simulan na natin yung raffle natin. Siyempre ako ba naman uy, teka lang. Aba, siyempre naman. Aba, siyempre. Aba, si Limwell. Hi, Limwell. Ano, special shout out. Shout out sa iyo kay Limwell. Na-acknowledge na ang entry natin. Si Limwell, hello. Okay. Okay. Limwell, kamusta ang bakasyon ninyo ni Sally? Kayo na nakapagbakasyon agad. Very good 'yan. Teka. Okay. So far, meron magaling din alam mo ibang alam mo ibang ibang alam mo ito si MJ Colyarga. Alam mo
An 'pag sinabi mong pogi, understatement 'yon. Ibang-ibang ano, sana alam mo puwede ko sanang i-share yung ano, yung kung gaano ka ano, kung gaano ka-pogi 'tong si MJ. Okey lang ba i-share ko, MJ, okey lang ba? Okey lang ba pakita ko yung mga photos natin? Ay kasali, oo naman. Kasali ka? Oh, yes. Ayan. So again, last 1 minute, last 1 minute. So kung may puwedeng humabol, again, make sure na i-share natin any of the posts sa stories or sa Instagram feed natin, yung mga post ni Celestial Do, paki-screenshot and padala. And ayun na, 59 na. So finally, let's do our ano, our raffle na. So meron tayong total of 9 entries and isa sa inyo ang mananalo ng 1,000 pesos worth Crystal Abundance Bracelet. Sir Marky, di mo na-confirm sa ano, di mo alam mo grabe siya, kumalma ka lang. Okey, sandali. Anong tawag dito, alam mo MJ, ano, puwede ko na ipakita sa'yo. Game? Pakita ko na kung gaano ibang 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 level ng talagang kagwapuhan niya sa ano, si MJ Collarga. Nung nagsabog ang Diyos ng kagwapuhan, mukhang talagang namakyaw siya. Okey, so okey lang pakita ko na kay MJ, pakita ko na kung gaano ka kagwapo. Oh, eto na. So, eto na, isa sa atin mananalo ng 1,000 pesos worth na Crystal Abundance Bracelet. Here we go. Ayan na. So, abangan na natin habang ano, si MJ talagang pinakagwapong ano, lalaki na nakilala ko. Okay, eto na, may winner na oh my God! Alam mo dahil sa kagwapuhan ni MJ Collarga, ang nanalo sa atin ay congratulations, the Princess of Mega World. Finally, nakapag-manifest ng maigi na, congratulations. Congratulations to you. Dahil diyan magbo-buffet na talaga tayo, 'no? Rain, magbo-buffet na tayo kasi dun na lang ibibigay ni Celestial Blue sa iyo yung ano, yung awarding ceremonies natin. Congratulations again, the Princess of Mega World, and ikaw ang ating lucky winner for tonight. And sa mga hindi naman masyadong nanalo ngayon, don't worry, kasama po kayo sa ating monthly raffle. And again, I would want to take this opportunity para pasalamatan lahat po ng mga audience natin for tonight. Sa mga hindi ko po nasagot for tonight, sorry na agahan natin next Tuesday dahil Reiki with Marky will always be here to provide a very good opportunity na para lahat tayo makareceive ng maraming blessings. Huwag pong kakalimutan mag-charity work, huwag kalimutan na magtanim ng maraming magandang energies. Pero most of all, huwag kalimutan panoorin yung weekly tarot reading natin. Okay? Share nyo na rin, and also baka nakalimutan nyo naman mag-subscribe sa YouTube channel natin. So mag-subscribe na rin kayo. Okay? But for now, maraming salamat. This has been Marky Mendoza. Laging nagpapaalala, keep trusting the process, everybody. Maraming salamat. Have a great week ahead. Namaskaran sa inyong lahat. See you all next Tuesday.